Amen! Good morning mga kapatid! Welcome to the first Sunday worship service of the month of November. Lahat po ng masaya, say aloud, Amen! Praise the Lord! Binabati po natin ang lahat mula po sa ating mahal na senior pastor. We are so glad, good morning po pastor, na makasama ka na namin po ulit sa ating main sanctuary. Ganon din po sa ating patriarch, Pastor June. Good morning po pastor. Sa ating mga pastors and preachers, members at sa lahat na nanonood ngayong umagang ito. Tayo po lahat ay tumayo and let us sing praises unto the Lord. First song, Bless God. Okay, let us sing from the bottom of our hearts. Amen. Yes, this is a prayer song. So, sing this prayerfully. Okay? Everyone, all together now. Ready? In the stillness of my soul, I reflect to see how your love and power have grown and move inside of me. Bless God for all He's done. Bless God for Christ His Son. Let us magnify Him for His holy, one voice in unity, one voice of praise to Thee, with hearts of love and worship we will sing. Bless God. Second verse. You've been my strength, you've been my joy, and gently dry the tears. I thank you for the faithfulness you've shown down through the years. Bless God for all He's done. Bless God for Christ His Son. Let us magnify Him for His holy, one voice in unity, one voice of praise to Thee, with hearts of love and worship we will sing. Bless God, we will sing. Bless God, we will sing. We will sing. Bless God. Tigiti lang ayo kat kas na nagkaput kampusan to kakabsan. Dapat naka-smile tayo. Okay. Ready na. Sing. I'm blessed, and I know that I am, because Jesus took control of my life. I'm blessed, and I know that I am, because He promised to give me a new life. I'm blessed, because He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm one time. I'm blessed, amen. And I know that I am, because Jesus took control of my life. I'm blessed, and I know that I am, because He promised to give me a new life. I'm blessed, because He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Can we sing that song? Thank you, Lord, for your blessings on me.
Hindi man tayo mayaman, pero blessed pa rin tayo. While the world looks upon me as I struggle alone, they say I'm not nothing, but they are so wrong. In my heart, I'm rejoicing, how I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me, I've a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Second verse now. I know I'm not wealthy, this loss is there and I'm new. I don't have much money, but Lord, I have you. Amen. And that's all that matters, though the world may not see. Thank you, Lord, for your blessings on me. Amen. There's a roof up above me, I've a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Amen. Thank you, Lord, for your blessings. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your blessings on me. Amen. Amen. Let's all remain standing. Let us have our Bible reading and opening prayer. Morning po, Pastor. Morning to our patriarch, to all the pastors, kadati amin kausat. Dawatik nga lukibun tayo Bible tayo Psalms 116. Psalms 116, verses 5 to 14, kausat. Amin na nakakitan, say Amen. Amen. Magkipagbasa kayo kanya kausat. Verse 5. Verse 5. Ready? Begin. Gracious is the Lord and righteous. Yea, our God is merciful. The Lord preserveth the simple. I was brought low, and he helped me. Return unto thy rest, O my soul, for the Lord hath dealt bountifully with me. For thou hast delivered my soul from death, mine eyes from tears, and my feet from falling. I will walk before the Lord in the land of the living. I believe, therefore have I spoken. I was greatly afflicted. I said in my haste, all men are liars. What shall I render unto the Lord for all his benefits toward me? I will take the cup of salvation and call upon the name of the Lord. I will pay my vows unto the Lord now in the presence of all his people. We thank you so much, Apo. Ikina manangasim itibiyag mi, Apo. We thank you, tinaglabas nga aldaw, ti preservation mo, Apo, gyamang kami unay. Apo, ti presensyam, takkel apagyamanan mi unay ka. Thank you so much. Good Lord, itamanen, nagundaway. Sabi ko, Apo, ti saganam, nagitibiyag, kun puspuso mi, na mataraunan, Apo, kadigiti preachings, nagdapugan ka. Kagyamang kami unay, Apo, bendisyonam, dagiti adipen mo, Apo, ngayon ko sa rin. We thank you, Lord. We thank you. All these things you ask in Jesus' name. Amen. Okay, before the choir comes, let us sing New Grace. New Grace. All of grace is my story all the way. From earth to glory, since by grace He lifted me from sin and woe. Living grace, He has extended eyes on Him, my
my heart depended, and He'll give you grace when it's my time to go. Chorus now. Grace not yet discovered, grace not yet uncovered, grace from its bountiful store. Amen. Grace to cross the river, and grace to face forever, but there'll be new grace I've not needed before. Say it, Pastor Paul. There's been grace for every mile, there's been grace for every trial, there's been grace sufficient from His vast supply. Grace to make my heart more tender, grace to love and pray for sinners, but there'll be new grace when it's my time to die. Everybody, grace not yet discovered, grace not yet uncovered, grace from its bountiful store. Amen. Grace to cross the river, and grace to face forever, but there'll be new grace I've not needed before. Praise God for the new grace every day. Be seated, be blessed by the song of our choir. He is the reason we worship, the source of every word of adoration. When storms rise and moments grow silent, our hearts still declare, You are the God of my praise. Every blessing received and every battle overcome brings glory to the one who remains faithful through it all.
Amen. Thank you very much, choir. Let's stand together and sing that song, Faith is the Victory that Overcomes the World. Indeed, we are here to sing praises unto God. Amen? Walang nag-amen ulitin natin. We are here to sing praises unto God. Amen? Gusto ko kayong matrain na maging responsive sa ating mga services. Okay? Pakinggan ko nga yung amen ng mga men. Lahat ng ating mga sanctuary. Bakit ang hina-hina tong mic ko rito? Pakinggan ko kayong amen ng mga men. Yung amen ng mga ladies. Okay. Let's sing that song together. Faith is the victory that overcomes the world. And count along the hills of light, ye Christian soldiers, and press the battle earth and shall veil the glowing skies. Against the foe in veils, let all our strength be hurled. Faith is the victory we know that overcomes the world. Amen. Faith is the victory. Faith is the victory. Oh, glorious victory that overcomes. Second now. His banner over us. Our sword, the word of God. We tread the road, the saints above, with shouts of triumph crowned. By faith they like a whirlwind swept on o'er every field. The faith by which they conquered death, amen, is still our shining shield. Faith is the victory. Faith is the victory. Oh, glorious victory that overcomes. Last verse now. To him that overcomes, white raiment shall be given. Before the angels he shall know his name confessed in hell. Then onward from the hills, our hearts with love aflame will vanquish all the host of night. In Jesus' conquering name, in Jesus' conquering name, faith is the victory. Faith is the victory. Oh, glorious victory that overcomes the world. All of God's people say, you may be seated now. It's good to be back home and also to our home church. To God be the glory. Kumusta kayo mga kapatid? Kamayan nga natin ang ating mga katabi. Mainit na pagbati, mahigpit na pakipagkamayan. Sige, come on. Okay, praise the Lord for that. Well, good morning to each and every one of you. Ngayon po, ang magbibigay ng ating mensahe. Feel free to speak Ilocano, Brother Roel, ha? Kasi ako naman, magpipreach sa Australia ngayon, kaya wala kang masyadong iisipin. I'm going to preach. You know, we are still adjusting with the jet lag. I was already up 1:30 a.m. I don't want to be late. Ganun po ako kaaga. So, jet lag yon. Hindi na ako makatulog 1:30. So what I did, I prayed. My wife gising na 2:30. Sabi ko, pray na lang tayo, mahal ko. Pray natin yung mga members. Sana walang malate. O kaya hindi sinagot ng Panginoon yung panalangin namin. Pero we prayed that God will work in our hearts. We prayed for the members, the pastors, all of the care group leaders we have. And mga 4 o'clock, nagbihis na po kami, naligo na. 5:00, nandito na po kami sa ating main sanctuary.
Kaya kung ako po ay makakatulog habang magpipris ngayon, sana ay maintindihan nyo. Pero kung kayo ang makatulog habang nagpipris ako, hindi ko maintindihan yon. But I'd like to welcome all our churches today. We have, of course, yung ating ministry. Kasalukuyan na rin po ang preaching sa Claveria. Pastor Dennis preaching. Pastor Ver is now preaching in Pasukin. At what we have with us in the first service is yung ating mga outreaches of Lasam, Dingras, Apari, Australia, Lawag, at Tugigaraw. Yan. It's good to see Brother Rocky back home. Welcome home, Brother Rocky. Ayan, from Tugigaraw. Okay? Kasama din natin ang ilang mga brethren natin of Hawaii. So, hindi ko na po patatagalin ang magbabahagi sa atin. Ti mensahe ti dating abigat. Just go ahead, speak Ilocano, ha? Wala kang isipin na, Let's welcome to our pulpit, Brother Ruel Peralta, to share to us the Word of God. Good morning po, Pastor Pruvi. Good morning po, Pastor John. Good morning, kadatay amin kakabsat. Diyak amono no to yan tinagriringan yung sementeryo, kadaito nga kanito. Ang sapay ko mata, nakariing kayon kakabsat. So, well, I praise the Lord and thank God for our pastor. Tano kitaan tayo, ti ministry tayo, very organized. At the sistema nga masursurot. Last Friday in our meeting, kastoy di kunana, DJ Toti Imbagana. No saan kay nga in-push iti kastoy nga panagserbi iti apo, nga kastoy iti daytoy a sistema, kasta ko mga road ti commitment yu iti apo. So, by God's grace, brethren, kanyak from Monday to Sunday kat pulpak, iti schedules ko. Monday, discipleship at barangay Puyupuyan, and by God's grace, this week, my field soul winning mentoring po ako sa group ni Sister Lani. And Sister Susan had texted me last night nga adama pa mi isolwin nga retired nga fiscal, ije Pasukin. Bedridden isunan kakabsat. Next, Tuesday, Bible study and discipleship at Poblacion 4. So Wednesday, prayer meeting. Thursday, Bible study and soul winning at Barangay Salpad. Friday, team meeting. Saturday, discipleship meeting at Barangay Puyupuyan. And Sunday, church po tayo. Thank you very much po, Pastor, for this borrowed ministry. By the way, dear brethren, sinasabi ni Pastor John and our pastor, sabi niya, soul winning is the lifeblood of our church. So kung wala pong soul winning, wala po tayo rito. And the Bible says, the fruit of the righteous, that is in Proverbs chapter 11, verse 30, the fruit of the righteous is a tree of life, and he that winneth souls is wise. Who is wise? Ayan. Yung mga nagsosolwin para sa Panginoon. So do you want to be wise? You need to win souls. So the vision of our pastor, nasabi niya that HBBCan should be a soul winner from the youngest to the eldest. So prepare po tayo for soul winning. Actually, ito po yung pinaka-exciting na part ng Christian life po natin, na maging soul winner po tayo. Yes. So, sa akin, I thank God. If you would like, or by the reason God saved us is that we may take part in the work of soul winning. The reason why we give is because of soul winning. Bakit po tayo nagda-disciple? Because of soul winning. So, kung ikay discouraged, go out for soul winning. Because ito po yung solusyon ng soul winning po natin. If you are discouraged, win souls for God. A soul winning church is an exciting church. A single soul is more precious than the riches of this world. Remember that, brethren. I thank God for my salvation. I was saved because someone was moved with the burden for my soul. Someone saw me
through the eyes of compassion. Adda iti maysa nga nadadagsenan, nang iparintumeng kanyak, tapno ti kasta maamamok iti Apo. Ket, well, siguro, deti nga tao no makita na kitata, mabaling nga idaydayaw na iti Apo, tadi na lang ammo, tinagbalinan. DJ tao nga inkarkararag na. DJ tao nga nadadagsinan isuna. Tapno tikasta iti kararwa ket mabalinak nga makapagserbi iti Apo. Aging gana itata. Pito iti tawen ko idi adak ti HBBC. 44 raktatan kakabsat. Awan sweetik na. Well, I've been through a lot of preaching already. Well, kadigiti soul winning training. Ket mapanpanunot ko akang kanayon makonkonsensyaat. No anat aramidag iti manon nga tawan ti panagbiag ko. Ket kanayon nga ibagbagbag iti pastor tayo, iti soul winning, iti pulpito. Kakabsat, may kantay kuma, iti dadagsan kadagiti karkararwa. No ada nagkararag ken ka, agkararag ka kumamit, para kadagitoy nga karkararwa. Well, kunana ijay, sabi niya, the fruit of the righteous is a tree of life, and he that winneth souls is wise. In Daniel chapter 12 verse 3, sabi niya, and they that be wise shall shine as the brightness of the firmament, and they that turn many to righteous as the stars forever and ever. Kaya't nga sawan kakabsat, dagiti soul winner ket rumimrimat nga kaslabagak iti agsapa. No kayat mo nga sikakat rumimat nga kas maysa nga anak iti Apo, ag soul winning ka kuma. Anat of obrahen tayo kakabsat. Iti every day iti panagbiag tayo. Gusto tayo ko ng Pastor Provi. Nga iti ti aldaw, inaldaw ti panagbiag tayo ket kukwa iti Apo. Kakabsat makonsensyaak. Don't you know, no anak oras nga mapanji school, 5:30 in the morning. Kasi, in-request ko ti din ko, nga mang klase ak, ti alas 6 ti bigat. After that, anang arod ti obrakon, anang arod met, iti para, iti Apo, kakabsat. So, kayat na nga sawan, no, awan ti obrak ti para ti Apo, kang runaan na kadeto nga area, iti panagiragpat kadagiti karkararwa ammoyo kakabsat. No nabayag kan kadagiti ka obraam kanayo makitkitaan isuda. Ngam di mo man lang inbaga kadakawada iti na minsan ti panagbiag mo. Nga isuda ket agmarmartya ngumapan ijay impyerno makonsensya ka kuma. Kakabsat, I thank God na training ak dito church. Ayat nga sawan, ure digiti ka classmate ko kinadkadwak manipod ti high school. Aging gana ti kolehyo, aging gana nga nagtrabaho ak iti Apo. Amok sa pulan to ti Apo, dagiti darada kanyak, nuhanda man lang mangagan, dayjay banag nga nangagak, nga siyakon kat agtortorong jay langit, ngam kakabsat. Isuda agtortorong pelang jay impyerno. And by God's grace, kas kunak kada kayo kabsat, talon tinagbalin nga pastor, nga inak na siran. May salaeng kakabsat ni Pastor Dennis. I thank God for that, brethren. Agyam-yamanak, kadeta nga nausarak, itinaminsan iti panagbiag ko. Ket imay ti panakaisalakan, buo ti pamilya na kakabsat. I thank God for my salvation. I was saved because someone was moved with a burden for my soul. Someone saw me through the eyes of compassion. Anamot nga rog ti commitment ko kabsat. I need to pass the burden on. Kaya't na nga sa dapat agtultuloy, dayjay reget, dayjay gaget, dayjay anay nga dadadagsen, nagiragpat kadagiti kararwa kakabsat. Siyak no siyak by God's grace no siyak ti agsulsulwining jakit kitaan di estado da.
Jakit kitaan no isuda ket profesor man, doktor man, tikit kitaan. Di estado iti karkararwada, nga isuda ket agtortorong da impyerno, kasapulan dati mangisalakan, awan sa bali, nuhaan nga ni Apo Hesus Kristo. Now that I have experienced the grace of God, I can keep it to myself. Just as someone carried the burden for me, now I must carry the same burden for others. I must pray for the lost. I must share the gospel. I must let my life to be a testimony of God's love and mercy. How can I remain silent when I know what Jesus had done for me? I was rescued by grace. Now I am called to reach others also by grace. Well, I think Thursday, lumabas kami ng asawa ko together doon sa group niya. Sabi niya kasi, Jack, amuno ka sano, nga mangirugi, umay ka man, tatulungan na kami. So, kunak intayo jay sulbag. So, napangkam jay sulbag, napangkam iti may isa kabsat, then plan, ket i-win me de asawa na. Ngam kakabsat. Diyan napanan mi awan mo't unay tao. Kadigin diyan, diyan man napananda, siguro napanda nagdalos kampusan to. Kasla maupay Jeric nana. Kat kunakhaan. Amoyo, ito no madamdama may ibagak to, no kasano iti proseso dapat. No sumreg tayo, iti maysa nga barangay. No kasano tayo nga serken, iti maysa nga barangay, tapno ti kasta, ket maamuda ni Apo Yesu Kristo. Well, kayat ko nga ibaga, iti mapang kami ijay barangay Kababaan. I don't know what that is that year. Kat inkarkararag mi ti Apo, sakbay ti nga mapandijay, agkararag ti nga nalaing. Along the way, mangrugi pa lang ti saturation mi, kadeje barangay da Sir Pastor Dennis. At da si mabat ijay yan ti highway, nga nagado tay umakar nga uyukan. Kat sinabat da kami, agraman de tay driver, kat hindi ko nakadadot darat, dito yan ti igidje pasukin. In short, timayok kami kakabsat. Nagbaliktad jay tricycle may. Kat nap-nap-no kami. Kunak kat tinapan jay panunot ko kakabsat kung ti pusok, makita ka lang jablo, ibaot-baot ka kunak. Uwang kakabsat, piningkararag may. Day nga lugar. Ngam apaujay na pasamak kada kami. Ngam nagtultuloy kami babaen. Iti tulong iti Apo, hami ammo kakabsat, nga dayor uray iti Apo nga agbalin nga adipon na, kadayta nga lugar. Kakabsat, jak ammo no ana, dagiti banag nga aramatan ti Diablo, tapno iti planom, iti papanam, nga i-saturate nga area. Katahan na matuloy, agaramat, iti Diablo mabalin, iti pamilyam, iti amom, gagayam mo, maybe Christians, Ngamahan na kuma iso, iti nananay nga mangpigil keng ka, tapno ti kasta may kasabam iti sasao, ti Apo, mababaon, ti panakaisalakan. The joy and excitement of winning souls for Christ. Ana kasano ti ragsak kakabsat. Sabi niya, Psalm 126, verse 5 to 6, sabi niya, they that sow in tears shall reap in joy. He that goeth forth and weepeth, bearing precious seed, ana dijay, iti sasao ti Apo, shall doubtless come again with rejoicing, bringing his sheaves with him. Well, may kantay ko mga kakabsat. Iti, number 1, the passion for soul, a heart that cares. Kakabsat, there must be a compassion for the lost. Nung makitam kuma dagitigad kadwam, makonsensya ka kuma by God's grace, brethren. In our college, dagijay laeng new nga faculty.
itihang ko pa'y nasyiran. From the din down, by God's grace, brethren, kunak anat serbik nga adadtoy nga pagubraak. No awamat serbik kakabsat. Anat serbik iti pagsapulak. Anat serbit pagsapulak. No iti apo ket awan mat kadayjay nga pagsapulak kakabsat. No apay nga intulok iti apo. Nga agtrabaho ak kadayta nga universidad. Ket amok no apay agbalinak nga mas misyonary kadayta nga pagtugtugawak nga hangkulang iyan enjoy no ana iti maawat ko manipod kadeta tatig enjoyment kakabsat amin katagpatengga nga miti pa nagserbik iti apo hanan to pulos nga agpatengga. Jesus wept over Jerusalem because he saw souls perishing without hope. A soul winner's heart beats with the same compassion. Agbitag ko matipuso tayo kakabsat. Iso nga ti kararag tayo kumausarem ka di apo. Ti panagkitak tapno makitak ti us-us to nga kasapulan dagiti kakaduwak. By the way, jay, duwa nga pastor kakabsat, nagpastor iti sa bali nga congregation. Ay, at dahil may baptist. Siguro, tinagkamalyak di jay kakabsat ket haang kong na-disciple. But by the way, I thank God pa rin. Tani share ko kadakwada, iti sasao ti apo. The process of soul winning, that is number 2. Sowing with tears. Soul winning is not always easy. It involves prayer, patience, and persistence. Sometimes we sow in tears. I don't know, brethren. No napadasan yon de nagsulwining kayo, nauray ka lang makasangit. Tadimot lang ma-move jay pusunan. Agleb-labor ka kabsat kam, agtaltalang kyaw de kasarsaritam. Kaya't nangasawan iti maysa nga soul winner, masapul nga mga nagkararag iti apo si kakade, iti mang touch iti puso kada iti nga tao. And at the end, idaydayaw ko ti apo, nakaragragsakak nga agawid kakabsat. Kasi at last, limok ng ti puso na iti apo kakabsat. Praying for years. Sharing God's word even we don't see immediate results. Yes, masapol na iburay tila tatisasao ti apo. Uray pa'y hantay makita nga dagos ti resulta na kakabsat. Hantay laeng amo. No ananto iti agbalin nga impact ti panagbiag dayta nga tao. But every seed of truth planted in faith will one day bear fruit for eternity. And thirdly, the pleasure of soul winning, reaping with joy. When one soul comes to Christ, heaven rejoices. Sabi niya, Luke 15:10, there is joy in the presence of the angels of God over one sinner that repenteth. Nakapinpintas ka kabsat, angels pie. Iti magchichirken ka, go out for soul winning. Kakabsat, haan nga tanga maupay, jay mang chichirken ka. Nuhang kamot lang, kutkutin. Nakatadon nga preaching nga mang manggam kakabsat. There is joy in the presence of the angels of God over one sinner that repented. Kastat kinapateg iti maysa nga kararwa kakabsat. The power behind soul winning, that is number 4. No other than the Holy Spirit. True joy in soul winning flows from the power of the Holy Spirit. It is He who convicts, convinces, and converts. We are only instruments. But when the Spirit moves,
even the hardest hearts can be changed. Oray kasanot kinatangken na kakabsat. In my soul winning ministry, brethren, DJ kung nakada kayo nga di antik. Nagtrabaho isuna ti Balasiw Taaw. Nang isurot MMSU 1978, 1979 na pan Australia. Ti Manu nga tawon. Idin tumaanan nagawid. Kuna na kayat kung mat birthday ni Jay, kayat ko nga makipiesta at pasukin. Ngam di na mo, de tagaya man ti orasan. Kat idikwan, simple nagkasakit, ada isuna Jay Carmeli, pinaawagan da kam aminin. Kat nakita, bedridden isuna, adag jayon, alanganin. Kat kunak na panak, ijay, abay na. Kunak anti, winagwag ko isuna, and then, kayat ko nga ipalawlawag kang ka, kasi di ka pigpig saan na. Hanapulos kayat ti dungag. Kat kunak anti denggam da ito, si kakit managbasol, kasapulam ni Apo Jesus. Inkarigatan at nagkararag. Kat tinaudingin baga na kanya. Thank you, Barok. Iti agsapan, inalan ti Apo. Data kakabsat, makita to isuna, ijay lang. Kat nakad adupay iti pasamak nga kastat panagbiag ko. Nga iti pinagsolsol winning ko iti kada tao. Kat makita ton. Hanagbayagan kakabsat. Isong ano kaya jut may salaka nagpakararag kay kanya. Ang kay matagbayag no kwan. Kakabsat, iti agtrabaho kat hanasika. No pabainan da ka, hanasikat talaga mapabainan. Pagtrabahoan kat iti kangatwan nga ari. Hana iti siya sinuman. I thank God that even the president, now, the chairman, na shirak isuna online. And some nga higher ups iti MMSU. I thank God for that great opportunity. Awan iti pakik kakabsat, no di bagbagada tiliklikula. As long maidaydayaw ko ti apot panagbiag ko. Sa sinulang takasarsarita kakabsat, managbasol, kasapulan na ni Apo Jesus ti panagbiag na. Katno sika, hangkaman lang mamki kakabsat, jak ammo, nutuyan ti puso, kendaldalam mo. Uray katatangkin na puso deta kakabsat. Mapalok ng ti Apo. Acts 1:8, ye shall receive power after the Holy Ghost is come upon you. And ye shall be witnesses unto me. Ayan. In Judea and in Samaria and unto the uttermost part of the earth. Kakabsat ti pastor tayo. Di kalibre nga pastor. Idaydayaw ko iti Apo. Taisot nagbalin nga pastor ko. Bigay da duma nga isesirak no kwa ijay yan. May kunana, nasiran na ko ni Pastor Proby ijay ospital. Ha? Sir. Kayat na nga sa kat madaydayaw ti Apo, soul winner ti pastor ko. Kakamsa. Ureg si sinalupang pa yun, mamin ano dan nga umawat ti Apo, at least, aramidin tayo kakabsat. Idi ko ano makita dati baptis, agpaigid dan kakabsat, through ambos soul winning. Ngamitatan, awan latan, kakabsat. Kasla, awan tayo. Kakabsat, maminsan pa i-intensify tayo kumatisol, winning tayo, agkararag tayo nga nalaing Apo usarin na kadi. Kakabsat. Idi ka banwagak sa bagay ubingak payaging gana ita. Kasarsaritak na kang kanayon, iti bagbagi. Ijiyan ta sarming. Ni, sabsabali ka, brother. Kung kuna, kontento ka kadlatan, tikas to'y nga biyag mo.
challenge ko ti bagbagik. Kontento ka kadlatan, ti kastoy nga panagbiag mo. Well, mabalin yun tumot nga damagan kakabsat ta bagbagi. Kontento ak kadlatan, ti serbisyo nga ipapaay ko, iti Apo. Number 5, the price of soul winning. Eternal rewards kakabsat. Our joy today will become glory tomorrow when we meet those we help lead to Jesus in heaven. Kakabsat, makita tayo ito. Dagiti indaldalan tayo kakabsat, dagiti sinangsangitan tayo, dagiti inparparintumangan tayo kakabsat. Nga once upon a time, kuldingam ka di Apo ti puso dito nga tao. And praise God, inawat na ni Apo Jesucristo, akas manubot kin mangisalakan tayo kakabsat. Romans 10:15, and how shall they preach except they be sent? As it is written, how beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace and bring glad tidings of good things. Isaiah 52:7, how beautiful upon the mountains are the feet of him that bringeth good tidings. Kakabsat, nakapinpintas dagiti saksaka. Nga giragragpat ti karkararwa iti tattao. Kakabsat, limayaman tasakam. Ngam nakapinpintas dayta. Iti sangwanan, iti Apo kakabsat. Ore nakapinpintas met. Dagiti saksaka tayo ngam no saan nga maus-usar dayta kakabsat. Awan serserbina para iti Apo. Kakabsat, imula tayo kuma, deto'y kakabsat nga dadagsen, iti puso tayo. Burden for souls, brethren. Burden for souls. Well, i-rundown ko lang kakabsat, deto'y kasano tayo mag-saturate iti may isang area. Umuna, rugyan tayo ti pinagkararag. Kakabsat, iparinto mangam deta. Ask God to cleanse and fill you with His Spirit. Surrender your plans. Pray boldness. And next, kakabsat, begin with prayer. Next, analyze the area. Understand the spiritual social landscape. What is the spiritual atmospheres and so on, kakabsat. And thirdly, social and cultural analysis. Learn about the people. What are their daily struggles? Apay nga nga masapol nga maamon, digiti struggles na kakabsat. Tapno ti kasta, ammom nunutuyan ti pagserserkam. Kadakwada kakabsat. Well, kasto iti strategy by God's grace. Nga insursuro iti pastor tayo. Nukas pagarigan kakabsat. Ta adda iti member di jay nga grupo, kada jay nga lugar. Tiar aramid kakabsat. Imap ko jay lugar, jay lugar. Deto iti balay, then agdamagak. Brad, anamat ti religious sect. Deto'y ito yan ti bangir. Imap-mapak daga jay tumunggal balay. Tapno amok iti priority kakabsat. Anat religious sect da. Ay kastoy brad. Aya kasano mo ti pagtrabahuan da. Mano da dita. Gusto nga sakbay kakabsat nga sinerek ko jay balay. Amo ko no anat pagtrabahuan na. Amo ko no ana iti pakaproblema ana kakabsat. Tapno na bagas. Di pinikisar-sarita ka di may isang tao. Kakabsat. Strategy by God's grace. Brethren, in conclusion, hantay ko makakabsat, nga pukawen, deto'y bara ti puso tayo, nga giragpat ti karakararwa, hamukit kitaen ti langada, tamakigtot ka lang. Kitaem, no ananto iti pagbalinanda, no awan ni Apo Jesucristo, iti panagbiagda. Tumakder tayo amin kakabsat, agkararag tayo. Bendito managparabor nga Diyos, idaydayaw da kaunay Apo. Pasinarak na kami Apo. Nangusar ka iti maysa nga tao. Tapno ti kasta, ma-enjoy mi Apo iti eternal life Apo. Ma-enjoy mi Apo iti biyag ti maysa nga agserserbi, maysa nga Kristiyano o Apo, maysa nga anak mo. Kat ipakaasi mi kadi Apo ken ka. Usarem kadi, deto nga biyag, nga impabulod mo iti tumunggal may sa Apo kada kami. Kang runaan na Apo ti panagiragpat iti kararwa.
Ikan na kam kadi Apo ti regget mi Apo. Lukatam ti puso ken ti panunot mi ti mata mi Apo. Tamakita mi nga talaga di ti sitwasyon dagiti tao iti lalaw mi Apo. Nga kasapaulan da unay Apo ni Apo Jesucristo. Ket Apo Dios hami kad kumaapo. Nga ti hami panpansinan deto iti panagbiag mi kadeto nga agsapa. Ma-realize Santo Espiritu makisarita ka kadi Apo iti tumunggal puso nga dakada kami Apo tata jak ammo Apo no agtaltataltaglaengen Apo deto nga mensahe ngem Apo Dios guti-gutom kadi Apo iti tumunggal puso nga dakada kami nga makonsensya kami Apo iti tumunggal lawas aldaw nga aglabas nganda ka man lang maiayo kadayto nga aspeto. Apo Dios pakawanen na kami. Ikan nakam ka di Apo, iti sumarunumanen Apo nga tiyan sa Apo, ti panagbiag mi, nga mapatunayan mi Apo, ti panagayat mi Apo ken ka. Ikan na kami tinatarnaw, apuso Apo, para ken ka. Kadet yung orti pakpakaasi mi, babaan tinapatag anagan mo Apo Jesus. Amen. Naimbag nga aldaw tayo amin kakabsa. Amen. Praise the Lord. Thank you, Sir Ruel, for that message. Mga kapatid, ante ko mapukawon, tireg tatayo nga mangiburay ti sao iti Apo. Let's win souls. Amen? Stand together, sing that song of passion for souls. On the first now, sing. Give me a passion for souls, dear Lord, a passion to save the lost. Oh, that thy love were my Lord, and that from my heavenly cross, Jesus, thy long I love to be reading, and who are lost and tossed and be singing. Oh, may this heart be one of me, the story of my love to Amen, praise the Lord. Sing the second verse on the second now. Though there are dangers untold and stern, confronting me in the way, willing to still I go nor turn, but trust me for grace to stay. Jesus, my home, I long to be reading, men who are lost and constantly singing. Oh, may this heart be one of bringing the story of pardon to tell. Sing the last verse. How shall this passion for souls be mine? Lord, make thou the answer be. Help me to throw on the whole lifeline to those who are struggling near. Jesus, I long to be reading, men who are lost and constantly singing. Oh, may this heart be one of bringing the story of pardon to tell. Wonderful singing. Let us all please be seated. Amen. Praise the Lord. Good morning po, Pastor Provi, Pastor John, kan kastamat kada kayo amin kakabsat. Kat itiday ito yung abigat, kat we have here some of
the announcement that we must not only pray for it, but we must ask God for His grace, wherein we could be a part of these things that we are going to pray. First, on November 9, all right, this will be HBBC Claveria Church anniversary. Okay. I think sa Sunday na ito, mga kapatid. And then the following Sunday, let us also pray for HBBC Hawaii Church anniversary. Oh, amen. That will be on November 16. Okay. So meron din po tayo mga birthday celebrants, mga kapatid. Last Thursday, that was October 30, nag-celebrate po ng mga birthday nila Sir Rene Castillo of California. Amen. Alright, we have also Sir Erwin Sao of HBBC Hawaii. Amen. And then Sister Risa Akibay of Canada. Praise the Lord. And last Friday, October 31, Jubal Lazaro of HBBC Bacara, Brother Ernest Tumeviene, and then Sister Diane Pailano of HBBC Pasukin, Brother Harold Pedronan of HBBC Claveria, and then Sister Angelica Dorolan of HBBC Dingras. Alright, and then yesterday, November 1, HBBC Bacara, Yuna Amigo. Amen. And then HBBC Australia, Brother Michael de los Santos. Amen. Praise the Lord. And then today, HBBC Lawag, we have also here Sister Ruby Biscaro. Happy birthday po. Amen. And then mayroon po tayong first-time visitor sa ating main sanctuary. Alright? We have Punong Barangay Roman P. Garcia of Barangay 32. Welcome po sa HBBC. And then we have also Ma'am Sheena Mac Siyakyak of Barangay 10 San Vicente. Praise the Lord. And then also we have Sir Francisco Yakyak of the same address. Welcome po sa ating worship service sa HBBC. And then let us also acknowledge yung mga kasama po natin sa umagang ito sa Zoom, Facebook at saka sa YouTube. Unahin po natin sa ating HBBC main. Nandun po ang ating mahal na Patriarch, Pastor John and Ma'am Cora. Praise the Lord. Magandang umaga po. Gayon din po sa inyo, Pastor Pruby. And then, may we have also HBBC Lawag with San Nicolas Outreach. Amen. Magandang umaga po sa inyong dyan, mga kapatid. And then, may we have also HBBC Claveria. Amen. Praise the Lord. Good morning. HBBC Pasukin. Kaway-kaway. Amen. Alright. Our outreaches, unahin na po natin dito sa Cagayan Valley, HBBC Lasam. Praise the Lord. Amen. HBBC Apari. Amen. Praise the Lord. And then we have also HBBC Tuguegarao, the Kalyangan family. Good morning po. Okay. HBBC Dingras. Amen. Praise the Lord. HBBC Australia. Silang video. Alright. HBBC Hong Kong. Ayun. And then HBBC Singapore. Alright. And then we have also here, alright, kasama rin natin sina Sir Rene and Ma'am Rina, Sis Annelie of Hawaii, Sis Marlene Lagasca, Tita Puring, Tita Minda and Nanay Josefina, Agkawili siblings, Sir Peter Ruben Calixto, Brother Eugene Calillo, Sister Raquel Agonoy, Brother Ephraim and Sis Shelly Agonoy, Sis Cathy Akuin,
All right, and we have also our local viewers joining us, Brother Angelo and Ma'am Marites, Aubrey Margaret Cuemi, Jericho Gaspar, and Pipo Martinez. Welcome po sa ating worship service ngayong umaga. So why not we all stand up as we welcome one another and let us sing our welcome Stand song. together, shake hands with one another. There's a Christian welcome. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian here. Hallelujah. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome. Lahat nga po ng masaya ngayon, say aloud, Amen. Masaya ba kayong makita ang mga kapatiran? Na-bless ba kayo sa message na binahagi ni Brother Ruel? Tugaw tayo amin, kakabsat. To God be the glory. Okay. I'd like to make some few announcements. In the October 30 kat birthday ni Ninong Rene Castillo. Are you still there? Yan. Okay. Ni Brother Erwin Sao from Hawaii and Sister Riza Akibay of Canada. Last Friday, birthday ni Jubal. Jubal, saan na si Jubal? Where are you, Jubal? Ha? Ayun. Manong taon mo ba raw? Ha? 18. Katawa, no? 18 na si Jubal. Brother Ernesto Tumaviene and Diane Failano. Ni Harold Pedronan and Angelica Horolan from Dingras. Yan. That's Friday. Idikalman, birthday ni Yuna Amigo. Ni Brother Michael de los Santos. Today, birthday ni Sis Ruby Biscaro from Lawag. Praise God for that. Oo. Yan. Habang agpiprits ni Brother Roel Itay, in meet kumat, nagitay kakabsat tayo ti Australia. Na-miss ko nga ka-fellowship ida, kakabsat. Kat dayaw ti Apo, umad-aduda, at daman baro nga simmangput sa Giant, ti asawa ni Sister Jan. Kat ikararag yung, di pa nang i-share dagan kwa na ti gospel ita kat masave. They are really growing and I praise God for that. Okay? This coming November 9, tuno Domingo, kat anniversary ti church tayo de Claveria. I think, may kamanunton, Pastor Dennis, 19? Is it our 19th anniversary or 20th? Ha? 17, Pastor. 17. Okay. 17 years na po ang ating church sa Claveria. And on November 16, anniversary ti church tayo ijay Hawaii. Tuno November 16. I praise God for that. Okay? So, nag-welcome song na kayo, no? Alright. Tumayo tayong lahat. Tumakder tayo aming kakabsat. And let us sing as we prepare to give our tithes and offerings today. Trust, try, and prove me. Everybody now. Bring you all the tithes into the storehouse, all your money, talent, time, and love, consecrate them all upon the altar, while your Savior from above speaks with me. Trust me, try me, prove me, says the Lord of hosts. If a blessing, unmeasured blessing, I will not pour out on this second now. When my wavering faith in trials falters, when this life
love and tender mercy. My child, just trust me. Try me. Prove me, says the Lord of hosts. If a blessing, unmeasured blessing, I will not pour out on him. Last verse now. I have yielded him my life forever. All I am or have or hope to. Amen. While on earth I him can savor. While I hear him say to me, my child, just try me, prove me, said the Lord of hosts, and see if a blessing, unmeasured blessing, I will not pour out on thee. Remain standing. Let's have Tito Dino to lead us in prayer for the offering. Kararagtay ko sa O Diyos, ama nakabalin, ken manangasi unay. May miwanan apo ken ka, digito'y apagkapulo, ken datdaton, apagyaman mi Lord. ken ka apo. Bigbigan mi apo, nga awan itinapad, dakada kami nga hanang nagkapuken ka. Ket apo, dito'y puso mi, siraragsak kami apo nga may mangisubli. Digito'y apagkapulo, ken datdaton ken ka, ket dawatan mi apo iti panang bendisyon mo, ken panang bendisyon mo pa'y, amin namang ted apo. Tuloy na kang karot apo, ng kanitiragsak, ay daydayaw kan ka. Kin kinapakumbaba apo, digiti biyag mi. Idaton mi kan ka, nga pagyaman kin paramat iti kaubasan. Thank you, apo, in Jesus' name. Amen. Okay, you may now be seated. God bless you as you give.
Amen. Praise the Lord. Thank you, orchestra. Stand together. Sing that song, To God Be the Glory. All together on the first now. To God be the glory, great things He has done. So loved He the world that He gave us His Son, who yielded His life an atonement for sin, and opened the life gate that all may go in. Praise the Lord, praise the Lord. Let the earth hear His voice. Praise the Lord, praise the Lord. Let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give Him the glory. Great things He has done. On the second now. Great things He hath taught us, great things He hath done, and great are rejoicing through Jesus the Son. But you, rare and higher and greater will be our wonder, our transport, when Jesus we see. Praise the Lord, praise the Lord. Let the earth hear His voice. Praise the Lord, praise the Lord. Let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give Him the glory. Great things He hath done. Be seated. Even when life doesn't go as planned, there's always a reason to rejoice in the Lord. For joy is not found in the absence of trials, but in the presence of a faithful God who never fails. In every high and low, let us continue to find gladness in His goodness and strength in His promises. Trying is servant and molding a man.
You know, trials should make us better, not bitter. Pag ang Kristiyano sinusubok, mas tumitindi ang paglilingkod sa Panginoon. Kaya pag kayo sinusubok, mas dapat tumitindi ang ating paglilingkod sa ating Panginoon. Yun po yung essence nun. I shall come forth as gold. And that's what we all need to learn. Oh, what we need to learn, how to come forth as gold. Amen? Okay, let's all stand and let's sing one song. It's a wonderful song. Ang title is, When Answers Aren't Enough, There is Jesus. Yeah, as the choir comes to sing to us today, you know, man has many questions in life. Money is not the answer. Friends are not the answer. The answer is Jesus Christ. Okay? Nababa. Say, you have faced the mountain of desperation. You have climbed, you have fought, you have won. But this valley that lies before you, cast the shadows you cannot overcome. Amen. Just when you thought you had it all together, you knew every verse to get you through. But this time the sorrow broke more than just your heart, and reciting all those verses just won't do. When answers aren't enough, there is Jesus. He is more than just an answer to your prayer. Amen. And your heart will find a safe and peaceful refuge. When answers aren't enough, He is there. Instead of asking why did it happen, think of where it can lead you from here. And as your pain is slowly easing, you can find a greater reason to live your life triumphant through your tears. When answers aren't enough, there is Jesus. He is more than just an answer to your prayer. A safe and peaceful refuge. When answers aren't enough, He is there. One more time. When answers aren't enough, there is Jesus. He is more than just an answer to your prayer. A safe and peaceful refuge. When answers aren't enough, when answers aren't enough, when answers aren't enough, He is there. Amen. Praise God. Lord, thank you so much. You are more than the answer to our prayers. And thank you, Lord, today we can feel your presence. I pray that you bless our choir as they render their song to you, Lord. Bless our internet connection, Lord, upang maging maganda, maayos ang takbo ng pagpapahayag ng iyong salita, maging sa lahat ng aming mga churches at outreaches ngayon. Bless your servant as he will preach today. In Jesus' name, amen. Be seated. No one knows when that glorious day will come. Yet we hold on to a blessed hope. It could happen in a moment. The trumpet could sound, and in an instant, we'll be caught up in His presence forever. Until that moment of glory, may our lives reflect the faith, love,
and readiness of who eagerly await his coming. Wow, Heavens grabe. will echo. Praise the Lord. Ay, dabay? Oo, sige. Amen. One day, the heavens will echo with victory as all creation will hear the trumpet sound. It will be the call that ends all sorrow and begins eternal joy. Until then, may this truth keep our hearts anchored in hope, our faith unshaken, and our praises lifted high to the coming King.
Thank you, choir. Sulit ang inyong maagang pagparito sa church. You know, some of them were here at 5 a.m. Dumating po kami rito with my family 4:45 a.m. 1:30 gising na ako. 2:30 gising na ang wife ko. Si Keyon gising 3:30. Pambira, no? Bang klase. Kaya we are still experiencing jet lag. Kaya siguro mamayang gabi medyo magiging maayos na yung sistema ng aming pagtulog. But thank you for your prayers. Medyo lutang ang aking pakiramdam pero okay naman. Kaya kung ako ay medyo makatulog dito, sana'y maintindihan nyo. Pero kung kayo ang nakatulog dyan, pakigising nyo naman yan. Okay? This coming December 23 to 25 will be our family conference. Walang pasok ang 24, walang pasok ang 25. At magsisimula tayo ng 23 ng gabi. Awan rason nga hang kayo nga maka-attendar. Amin. The topics that we will highlight are the following. Magnifying Christ in an unsaved family. Sino sa inyo meron kayong members sa family na hindi pa ligtas? Taas ka ng kamay. Ayan, marami pa. Kaninang umaga, nag-testimony si Sister Jan, yung bagong member natin sa Australia. And the other day, her husband, Ian, from Cotabato, arrived in Brisbane. Nung nasa Pilipinas po sila, member sila ng Church of Christ, Campbellite, yung walang instruments. So faith plus baptism ang kaligtasan. Hindi niya po ma-invite ang kanyang husband. Sabi niya, na-realize ko kasi ini-encourage ko siyang mag-attend. Pero yung pagiging wife ko, hindi ako encouragement sa kanya. Pero nung testimony niya, nung napunta ng Brisbane, to cut the story short, naligtas. Binago siya ng Panginoon sa pananalita, sa pananamit. Yung pagka daw siya ay masaya, ang lagi niyang sinasabi, praise God. Pagka may gagawin bukas, ang lagi niya daw sasabihin, Lord willing. Ganon na ganon. At masayang masaya siya po, na sa araw na to, kasama niya na ang kanyang husband sa kanilang pag-worship sa church. You know, it's very important that your families, our families, must be properly nurtured. Tingnan nyo, masaya ang mukha ng iba sa inyo, hindi kasalanan ng church kung malungkot ka, pamilya mo yan. Reflection ng pamilya natin yan. That is why we need to nurture our families. The second lesson that I'm going to highlight is family serving in the ministry together. Every member must have a ministry in the church. Pangatlo, child-parent relationship. Okay? So, tatalakayin natin kung papaano na ang mga anak ay marunong mag-honor sa kanilang mga magulang. Number 4, Parenting 101. Understanding generational behaviors. You have to understand your anak. Sino ka dagiti anak ng teenagers? Ayan. Sino po sa inyo na madali ninyong kausapin ang inyong mga anak na teenagers? Kasi po, minsan, ang ating lengguwahe, bubun kada bumba.
idida kami, bubon ken bumba. Yun ang labanan natin noon. And we had to develop a coping mechanism to that situation of life. I want to show you the struggles that our children are facing now. Hanga bubon ken bumba ti struggle da. So stop telling that. You have to know what are the real struggles of youth today. Hindi ko sasabihin to, young people, para lumaki ang ulo nyo. Na baka mamaya sasabihin nyo sa magulang nyo, o di ba, sabi ni Pastor, unawaan mo kami. Hindi kayo ang uunawain namin. Kayo ang dapat umunawa. Pero ang dapat naming maunawaan, yung kalagayan ng buhay nyo. Halimbawa yan, ano ang nagpapahirap sa inyong mga young people ngayon? Cellphone, hanga bubon, ken bumba, ken agdaddadang tiparbangon. Hindi yun eh. Ang nagpapahirap sa buhay nyo ngayon, cellphone. Kaya, ang dapat gawin yung parents, alas 9 ng gabi, kolektahin nyo ang lahat ng cellphone. Kasi kahit anong daktak natin sa mga anak, kung hindi mo inaadresan ang totoong problema, walang mangyayari sa anak. Ang problema ng mga anak ngayon, cellphone. Paano? Matutulog na, katabi pa rin ang cellphone. Kolektahin nyo kasi. Tapos ang mga anak nyo, elementary pa lang, ang gagara na ng kanilang mga cellphone, palibhasa ang katwiran, required sa school. Kayo din, bahala kayo. Kaya tatalakayin ko yan. Oh, do you understand? Tayong mga parents, masyadong frustrated. Yung anak ko, ganito, ganyan, ganyan. Unawain mo yung problema. Naunawaan niyo po. Para natin alam paano tulungan sila. Number 5. By the way, dito sa parenting, I will give you some legal, hindi ako abogado, pero i-research ko to. I'll give some legal backgrounds tungkol sa parenting kasi may legal background na din sa parenting. Alam niyo ba sa school, kung ako lang, dapat ang mga teachers pinapalo ang mga maliliit na bata. Pero bawal. Kasi may legalidad yan. Ngayon, gusto ko ring malaman nyo ano ang mga legalities para aware din kayo. Alam niyo ba sa Australia, pagalitan mo yung anak mo, paluin mo, huhuliin ka ng pulis. Ang kanyang side sa bata, hindi sa magulang. Delikado yun. Number 5, I will discuss about awareness to digital cocaine. Dapat dito sa HBBC, lahat ng mga maliliit na bata, walang cellphone dapat yan. Walang iPad. Huwag nyo silang pinapanood ng mga Netflix at mga YouTube na nagbababad ng ilang oras. I don't care if you say, I am busy. You will have a problem with your children. Number 6, financial stewardship and goals. So, I will discuss about financial stewardship in the family. Ano po? Kasi kahit maganda ang puso niyong magbigay, no agtutuon-tuon ti utang kakabsat, nakarigrigat ti maging cheerful giver. Abus agtutuon iti utang, kaskas te penga, kaskas ti credit card, loan nga loan, awan na kakabsat. Kaya pag-uusapan natin yan. Ba't biglang naging seryoso kayo? Ayaw nyo ba na tulungan kayo ng pastor nyo? Hindi para sa akin to. Para sa inyo ito. Okay. Number 7, time management. Number 8, family devotion. Number 9, career guidance. Hindi kayo pwedeng umabsent. Huwag kayong gumawa ng dahilan na hindi makarating. Gawan nyo ang paraan para kayo ay makasama.
So dati family camp, doon tayo sa Batak. Ngayon, family conference. Dito, sa main sanctuary. So that's December 23 ng gabi, 24 maghapon, 25 maghapon po hanggang gabi. Okay? I might collect 150 pesos from each of us kasi nga dito na tayo mag-lunch. Huwag nang uuwi. Yung mga taga-Cagayan, ngayon pa lang, pag-ipunan nyo ang pamasahin nyo sa sasakyan. We'll see what we can do to help offset kung may kulang sa inyong pamasahe. But I'm looking forward na isang bus ang manggagaling sa Cagayan. Oh, isang bus. Kaya nyo ba? O kahit dalawang bus? Dalawang bus. Pwede yan. We'll help you with that. Okay? At sigurado po na magkakaroon din tayo ng mga raffle. Yan. Yun ang maganda. Ay, alay nyo. 10 ang makakatanggap ng tig 1,000. Oh, 20 ang makakatanggap ng tig 500. Oh. 500, 100 tao makakatanggap tig 100. O, di ba? Ano, saan pa kayo? Natuto na kayo, nabusog sa salita ng Diyos, nanalo pa kayo. Amen ba? Oh, kaya hindi ko kayo binibili ha sa raffle draw. Kayo, dapat lahat tayo ay present sa ating family conference. Okay? To God be the glory for that. So, markahan nyo na po, December 23, 24, and 25. Okay? Ngayon ay ating mapanood ang mga update mula sa ating mga care group. Binago ko na po, hindi na po coordinators ang tawag. Kasi magaling mag-coordinate, pero hindi marunong mag-care. Kaya pinalitan ko na ang tawag sa inyo, hindi kayo coordinators na. Care Group Leaders. So panoorin po natin ang update ng ating mga care groups na fellowship at Bible study ngayong week na to. Go ahead. Our hearts are grateful as our senior pastor, Pastor Provi Cadilinya, and Mom Kay have safely returned from their 3-week ministerial visit and mission trip to Europe last Thursday night. They were warmly welcomed at the Lawag International Airport. Now let's take a look at some of our updates and activities from October 26 to November 1. First, our weekly Bible studies. Last Monday, the HBBC Apari and Lasam Outreaches held their online Bible study led by Pastor Dennis. On Wednesday, the Australia Outreach gathered for Bible study led online by Brother M. Agunoy from HBBC Hawaii with 24 in attendance. On Thursday, the Sanchez Mira Outreach held their Bible study led by Pastor Dennis Calillo with 29 in attendance, including 4 guests from Cagayan State University. And on Friday, the Hong Kong and Sarat Outreaches joined together for an online Bible study led by preacher Rohel Aguinaldo. This week, praise God, a Bible study was conducted for students of Data Center College of the Philippines, Lawag, last Tuesday. We also thank the Lord for the continuing ministry of our Hosanna Academy, a program that teaches children how to read and play musical instruments, touching young lives through learning and faith. This week's attendance, 27 kids in Bacara, 21 in Pasukin, 6 in Lawag, and 15 in Claveria. In the workplaces, the Word of God is also being shared. At 2 separate construction sites here in Bacara, from the group of Engineer Dino, Brother Rexy, and Brother Edward shared the Word of God. Last Tuesday, Engineer Dino also shared a Bible devotion at their project site in La Union. Another Bible study was held at a construction site in Bacara and another in San Nicolas, both led by Architect Romel. In addition, Architect Romel and Engineer
were able to pray for the school principal of their construction project in San Nicolas. A weekly Bible study for technicians in a major mall also continues, led by Engineer Conrad. And in Cagayan Valley, Pastor Dennis was invited to speak for a Bible devotion at the Claveria Police Station last Tuesday. Yesterday, November 1, our brethren took the opportunity to share the gospel and distribute tracts to people in the cemetery, turning the moment into a chance to point others to Christ, our living hope. And finally, every Friday night is our TEAM meeting, which stands for Training, Equipping, and Advancement and Mentoring. Last Friday, Pastor Provi reminded everyone of this powerful truth: care and concern. Indeed, the true potential of our church is not found in its building, but in our burden and compassion for others. Here are some photos from our different outreaches and ministries this week, including random moments of soul winning from our faithful teams. In main congregation, HBBC Pasukin Congregation. HBBC Lawag City. HBBC Hawaii. Sito Batak Paway Outreach. Dingras Outreach. And HBBC Cagayan. Great things He hath taught us, great things He hath done. To God be all the glory. Mga kapatid, grabe ang grace ng Panginoon sa inyo. Grabe. Talagang ipinagmamalaki ko po yan at ikinukwento ko sa mga pastors at mga churches. You know, I boast not about you but the grace of God in your life. Kaya I hope that you will continue that. Siguro po ay narinig nyo na sa mga care group leaders ninyo na kasalukuyan ang ating training sa soul winning. Sapagkat I am praying na bawat member ng HBBC ay maging soul winner. Mula sa mga bata hanggang sa matatanda, lahat ay dapat maging soul winner. Okay? So I'm glad na marami tayong mga care group leaders na nagsimula na ng kanilang pag-train sa mga members at pag-engage sa soul winning. Okay? Before I share to you the message this morning, isa sa mga coordinators or care group leaders na ating tinitrain ngayon, ayan, ay magsishare sa atin ng kanyang testimony. Report ito nung Friday. Pero sabi ko, Tita, I'd like for you to share that on Sunday. Siya po ay katulad nyo ring member, although may edad,
Ilang taong ka na ba, tita? 63. Ayan, 63 na siya. Senior citizen. Alam nyo, dito sa HBBC, uso ang mga matatanda na active. Uso yan. Choir member, cleaner, coordinator or care group leader. Uso ang mga matatanda na mga active sa gawain. Kaya bigyan natin ng microphone si Tita Mercy de Guzman to share with us her testimony being one of the trainees sa ating pagiging care group leader. Good morning po, Pastor Rovi, Ma'am Kay, Pastor John, Ma'am Cora, kenda kayo amin yung kakabsa. It's a great privilege and opportunity to share my simple testimony that tinagdakel nga na aramiden ti Apo kanyak. Kastamet no kasanutis usarenak iti trabaho na. Ket ti pagyamanak unay iti Apo iti salvation ko. I thank God ta insaad nak ditoy HBBC, the right place, the right church, and the right doctrine. Based on the Bible principles. Pastor, agyamanak dagiti surusuro ken dagiti mensahem nga innak nang nangagan ta isudat ken nakaimulyak ken nakatinubak ti no kasano iti kinaanag ken kinapatek ti kaipapanan ti pudno nga agserbi ti Dios. Ken kastamet nga agyamanak pastor dagiti Barod Ministry nga impatalek kinumo nga biyang as a choir member at the same time a cleaner nga naka-involve nga ministry. Saan na burden kanyak arason nga senior citizen akon. Ngem ragsak ko ken ayat ko ang makatulong ti ministry habang adapay iti pigsak ken nasalong atak pay. I spent my time para ti trabaho ti Apo. As a training coordinator, agyamanak permanent pastor ta dinutukam ni Sister Melinda as our coordinator within 19 members. Nakitak no kasano ti determinado na ken sistema na nga mang-train kada kami. Gapo ta adu kami ket binini nga bingen na kami into 5 groups. Ket impatalek na kami iti 2 or 3 leaders each. At damit talong impatalek na kanyak babaen ti parabor ti Apo, aktiv da awang sa pulemen. Aglalo de ti padak nga baket ni Sister Francisca Guerrero, 83 years old. Ket kana ket nakitak ti kinaanep na ket permi nga may inspire king kuana ta uray kung kunana kanyak adu ti masakti rikriknaan na agmanaspet ti saka na imima na marigatang na agsurat nga nakitak ti pursigi na nga mga ramid dagito ket no kuan ket uray ti attendance na iti Sunday. Pera lang det yung Merkulis terabi ti Sunday agmalmalem ore agbanmanas ti sakan na sumurot pa di batak isuna. Ket agyaman naking kuana ta ore ti realization na awan pulos ti kuana absent na glado deti kuwa deti devotion na 7 days nga devotion ti bigat permi nga man inspire king kuana nakabakbagas dagi jay karkararag na ti Apo. Ken agyaman nak unay deti naka-involve ka ministry isu iti nangilid ng ti paraan nga dumakelak pa iti ni spiritual na panagbiag ko. Ken once again pastor, thank you. Ket to God be the glory. Praise God. Thank you, Tita Mercy, for your testimony. Hanga isuna di jay, no di kati Apo ken kuana.
Kasi no iso na lang, hindi niya magagampanan yon sa sarili niya. Kundi Panginoon po yon at grace ng Panginoon sa kanyang buhay. Well, nakita nyo kung papaano yung galaw, sistema, at takbo ng ating ministry. Tinatanong ko nga yung mga ushers kaninang umaga, kumusta ang church nung wala ako? May problema ba na dapat nating ayusin? May mga bagay na dapat ba nating itama o set in order? Sabi nila, sa biyaya ng Panginoon, Pastor, wala naman. Maayos daw po kayo. Behave daw kayo nung wala si Pastor. Amen. Kaya palakpakan natin ang biyaya ng Panginoon sa atin. Okay. I would like to start this message by telling you, according to Acts chapter 2 verse 47. Pakilagay mo nga muna itong Acts chapter 2 verse number 47. Ang sabi ng Bible, praising God and having favor with all the people. And the Lord added to the church daily such as should be saved. Sa madaling salita, yung mga tumanggap kay Kristo bilang tagapagligtas. Sino ang tumanggap na? Say amen. Ang ginawa sa atin, idinagdag tayo sa church. Hindi po yung church ang idinagdag sa buhay mo. Malaki ang pinagkaiba nung dalawang mindset na yon. To some Christian, the church was added to their life. So it is still their life, and the church is only a part of their life. No. Ang dapat ma-realize mo, pag ikaw ay na-save at naging member ng church, the Lord added you to a church. In other words, your life is now a part of a great work. Hindi po yung ikaw ang may great work at isa lang yung church doon. Hindi po ganon. Ang church ng Panginoon ang great work at ikaw idinagdag lang doon sa great work ng Panginoon. Okay. Imagine nyo ang isang bato. Ang bato ay nakakalat lamang po sa lansangan. Kung hindi, ay nandun sa mga bundok, sa mga ilog. Useless and worthless. Pero pag yung isang bato ay pinulot ng isang karpintero o inhinyero at idinagdag niya doon sa kanyang itinatayong building, suddenly, yung isang walang kwentang bato ay parte na ng isang malaking gusali. Yan ang buhay ng bawat Kristiyano. Nung wala pa ang Panginoon at wala pa ang church, it was just you, me, and myself. Parang isang bato. But what did God do? Niligtas ka at inilagay ka sa isang malaking gawain. Yan po ang kanyang church. Ngayon, parang dun sa bato, ang buhay mo ngayon ay parte na ng isang malaking gawain. I hope nag-sink in po sa inyo ang katotohanan iyon. Ulitin ko po, hindi ikaw ang may malaking gawain at ang church ay idinadagdag mo lang sa buhay mo. Hindi ganon ang buhay Kristiyano. Kundi ang church ang malaking gawain at ang buhay mo ay idinagdag sa gawain. The Lord added us to the church. That's why your life is just like a stone. Ang purpose mo ngayon at ang meaning ng buhay mo ay nakasentro sa church life mo. The church is not only a place you go to every Sunday. It's a family, community, and ministry you should belong to.
We are not just a community of people with same interest. We're a community of people with a sacred calling. Pakilagay mo nga yan. I want all of us to read that part. Everybody, go. We are not just a community of people with same... Ano yung same interest? Pare-pareho ang kagustuhan. But we are a community of people with a sacred calling. Are you with me? So, this is not about what you are interested about. This is about calling. Kaya ang pagiging member sa church ay calling. Okay. 1 Peter chapter 2 verse 9, pakibasa natin lahat, go. But ye are a chosen, a royal, a holy nation, a peculiar people, that ye should show forth the praises of him who hath called you out of darkness into his what? Agasam deta. You, sabi niya, a chosen generation. Listen, in this generation, tayo ang pinili ng Diyos. Ang royal priesthood, meaning, tayo po ang pinili na mag-alay sa Kanya ng sacrifices. Peculiar people, ibig sabihin, we are called to be different in this world. Tayo po yung standard bearer. Everybody say the word, standard bearer. We represent the kingdom of God on earth. Yan po tayo. We represent, ulitin ko, we represent the kingdom of God on earth. That is why, ang church, mga kapatid, ay hindi po siya simbahan lang. Ang church ay hindi po lang social group. Ang church is not just about your attendance. A church is a community, a holy nation, a group of priests before God, called to be peculiar or different in this world. That's what we are. Earlier today, this morning, I saw a news or I saw an article na doon sa France, dumadami ang mga evangelical churches. Galing lang kami doon sa Paris. And I saw in the news or in the article today na there are, in 1985, there were only about 50,000 Christians in France. Today, there are about 1 million Christians in France. And the article said, sapagkat gumawa po siya ng pag-aaral, nag-interview sa mga pastor, nag-interview sa mga membro ng mga Christian churches na to. Ang sabi, every 10 days, meron pong nasisimulan na bagong evangelical church. I'm so glad na katulad ng France, because you know, France is a very prosperous country. Ang tao talagang parang hindi niya kailangan ng Diyos. And for me to hear the news that every 10 days may nasisimulan na bagong church sa France is a very good news. What I'm saying is this: in this world, in our country, ang dapat dumami ay hindi lang mga eskwelahan. Ang dapat dumami ay hindi lang mga NGO. Ang dapat dumami ay mga churches ng ating Panginoon. And, you know, what a blessing to be a part of God's church. Now, I would like for us to open our Bibles in Romans chapter 12. Okay? Romans chapter 12. This chapter gives us the blueprint. Okay?
Asan si Daniel? Dapat nandito ka lang. So you can monitor the sound. Oo. Romans chapter 12 gives us the blueprint of what the church should be. Tatandaan niyo po na it's not how big the building is. Malaki na yung building natin. Praise God. Pero it's not the building, kundi yung lalim ng dedication ng mga miyembro. Aanhin mo ang malaking building kung hindi naman dedicated ang mga miyembro. Ang ganda nga ng kapilya. Oh, di ba? Ang ganda ng aircon natin. Tulog ka naman. Hello? Oh. Di ang pangit nun. Kaya po, let us find out what makes a church great. Di ba? What kind of church we should be. Natutuwa ba kayo na maraming nag-a-attend? Pero ilan sa mga nag-a-attend ang transformed? Ganyan po ang makikita natin dito sa Romans chapter 12. Let's start. What kind of church we should be? Can we read the title once again? Everybody go. What kind? Okay. Magsimula tayo sa verse number 1. Ang sabi dito, read, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Pakinig po kayo. Basahan tayo man tayo Ilocano. Oh, anak ko na dito Ilocano. Dawatek ngarud kada kayo kakabsat. Gaputi kaasi ti Dios nga ipaayo dagiti bagbagiyo nga daton asibibiyag. Anat aramiden tayo ti bagi tayo? Ulit. Anong gagawin mo sa katawan mo? Idaton. Sino kada kayo tinang idaton ng tibiyag na ti Apo? Nuhan mo pa'y indaton tibiyag mo ti Apo, haang kapay nga ganap ti kinamiyembrom iti church. Kasi ti dapat kadagiti amin a miyembro iti church, idaton na ti biyag na iti Apo. I want all of us to learn to present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable unto God, which is your reasonable service. Ang unang word, the first word that I would like to discuss and implement in our church is the word sanctity. Everybody say the word sanctity. Ang ibig sabihin po ng sanctity, it means set apart. Ang sabi ng Bible, holy and acceptable. Alam nyo, bilang pastor, kung hindi ka save, hindi ko aasahan ito sa'yo. Pero kung save ka, aasahan ito ng Panginoon sa'yo. Are you saved or not? If you're saved, you are expected to present your body as a living sacrifice. That's why you need to present. At ang makita natin dito, ang sabi niya, by the mercies of God. Kasi po, kung ang tao wala namang natamo o natamasa na kaligtasan na ginawa ng Panginoon sa kanya, wala siyang dahilan upang maglingkod o ipagkaloob ang kanyang buhay sa Diyos. Walang rason. Kaya nga, I beseech you by the mercies of God. Clear? Are you saved? Have you been forgiven by God? Na-appreciate nyo ba ang ginawa ng Panginoon
upang ikaw ay maligtas, o anong gagawin mo? Present your body a living sacrifice. Ngayon, etong pagpipresenta ng katawan, it requires emptying and purging. 2 words. When you present your body to God, pag sinabi mo, Panginoon, ito po ang aking buhay, inaalay ko para sa'yo. When you do that, dalawa po ang dapat mong tutunan. Ano yun, Pastor? Learn to empty yourself and learn to purge yourself. Okay. Emptying because God cannot fill you if you are full of yourself. Etong bote, ito, sarado. Halimbawa, puno. Right? Pwede ko pa bang kargahan ito? Puno na. Hello? Ang presenting yourself, kapatid, pag prinesent mo ang sarili mo, wala ka na dapat personal na ambisyon sa buhay. Kaya hindi magamit-gamit ng Panginoon ang buhay ng iba sa atin dito dahil puno ka sa sarili mo. Yan. If you want to present yourself to God, it involves emptying. Ano? Have you emptied yourself? You need to empty yourself. At hindi lang po emptying ang kailangan natin. Ano pa? Purging. Kung yung vessel puno, hindi mo pwedeng punuin yan, kargahan yan. God cannot fill you. Ano ko ba't pang ibaga, anti apo king kat plano, nagatnapno ka tibukod mo a planom. Anak ko mat ibaga ti apo king ka nga direksyon kat, nagadot planom ta sarilim. Puno ka ng personal na agenda, puno ka ng sarili mong plano, alam mo ang maganda na dapat mong gawin? When you present yourself, Panginoon, eto ako. I start zero. Punuin mo ako. Sabihin mo ang plano mo, anong kagustuhan mo, anong kalooban mo. Hindi yung ikaw magpipresent, hindi naman buhay ang pinipresent mo, plano naman. Lalapit ka sa Diyos, plano ang pinipresent mo, bago ka dapat nagpipresent ng kung ano-anong mga planong yan, buhay mo muna ang dapat mong ipresent sa Kanya. Kaya tuloy, kahit matagal ng miyembro ang marami, hindi talaga makapag-full blast sa gawain. Bakit? Hindi ka naman nag-present ng buhay, kapatid eh. Plano ang pinipresent mo sa Diyos. Huwag kang mag-present muna ng plano. Buhay ang hinihingi sa'yo, hindi plano mo. Hayaan mo na ibigay mo ang buhay mo, i-empty mo ang sarili mo, at ipuno ng Diyos ang plano niya sa'yo. Ganyan ang presenting your body. And you do not just present yourself empty. You need to purge yourself. Kaya nga sabi doon, holy and acceptable. Anong ibig pong sabihin ng holy and acceptable? Malinis. Now, you want to be used, correct? Alam mo ang dapat mong tutunan? Learn to be usable. Maybe you want to be used, but you are not usable because you are not cleansing yourself. Tingnan niyo po ang sabi dito po sa 2 Timothy chapter 2, verses 20 and 21. 2 Timothy chapter 2, but in a great house, there are not only vessels of gold. Ito po yung mga mataas ang kanilang kalidad. May pinag-aralan, naka-masters, naka-graduate ng college, may degree, board passer, magandang tungkulin sa trabaho, mataas na title, pinupuri, gold ka. Ano pa?
silver. Ayun, pumapangalawa. Ano pa po? Wood. Nanumnum mo, DJ wood, ngam J gold. Am I correct? Mas mahal ba yung kahoy kaysa yung ginto? Mas mahal yung ginto. Correct? Oh, kaya magkinig kayong maigi. You may be a gold, but if you don't empty yourself, uray manungatawan ka nga miyembro toy, hanto nga useful tabiyag mo. Ngayon, ang sabi niya ngayon, some to honor and to dishonor. Ba, ang bawat membro sa church ay dapat magbibigay honor sa Panginoon. Oh, 21, ito ang sabi. Anong gagawin po natin? If a man, ito na, therefore, purge himself from this. Ano yung purge sa Tagalog? Purga. Maglatigo 50 ka, Tito Ray. Purga. Magpalinis. Hindi po obligasyon ng Diyos na linisin ka. Ikaw ang dapat maglinis ng sarili mong buhay. Alam mo ang mga dapat tanggalin mo na siyang balakid at hadlang kaya hindi ka maging usable because you are not clean. Sabi niya, sanctified. Oh, yun yung word, sanctified. And meet. Ano yung ibig sabihin ng meet? Prepared unto every good work. Aba, pambihira. Kung pumunta ka sa isang bahay, makiinumak man kunam. Anat kitam jay baso, sakbay ka uminom. Tinitignan niyo ba yung baso bago kayo umiinom? Mas mitikuloso yung iba. Hindi lang tinitignan yung baso, inaamoy. Kadno agat katay, ana, iinom ka. Pero yung mga karpintero, believe ako, iisang baso, 20 sila. Di kita mamartek, iisang maliit na baso, 10 sila. Believe ka na kayo. Di ba? Pero ano sabi rito? Mga kapatid, kahit pa ikaw ay ginto, kung hindi ka rin marunong nalinisan ang buhay mo, hindi ka magiging usable. That's why presenting, the idea of sanctity and presenting is to what? Empty yourself and purge yourself so you can present yourself before God for His service. Yan ang number 1, mga kapatid. It is our responsibility to not only present ourselves, but to empty and purge ourselves for His use. Amen po ba? Okay. Kaya yung empty, pupunta ka sa altar, ibibigay mo yung sarili mo, at lahat ng mga personal ambition mo, isusuko mo na sa Kanya. At hayaan mo na ang Diyos, punuin ka ng Kanyang kalooban. Hindi yung ikaw, puno ng sarili mong kalooban. That's presenting. Ngayon, dadako tayo sa number 2. Kalooban ang pinag-uusapan. Verse number 2, Romans chapter 12. And be not conformed to this world. O di tapos ka nang nag-present. Okay. Be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Listen, yung sinentrohan po dito na pinakasusi sa verse na ito, yung pong word na mind. Ikaw yun eh, ako yun eh. Maliwanag naman yung world. O, alam naman natin kung ano ang world, sanlibutan. Tama po ba? Alam naman natin yung good, acceptable, perfect will of God. Panginoon natin yan. Ang sayo at akin, mind. Tama po ba? Ulitin ko, alam natin ang world, sanlibutan yon. Society, tao sa mundong ito. Will of God, sa Panginoon yan. Ano ang atin sa verse na yan? Mind. Yan ang atin. Kaya mga kapatid,
ang sinasabi rito, dapat po, let us grow up in our thinking. The mind must be changed. Na-changed na ba ang mind natin? Hello? Kaya ang pangalawa na nais ko pong ituro sa inyo, maliban dun sa sanctity, ang pangalawa, maturity. Kasi ang mind dapat nagmamature. Tignan nyo. 1 Corinthians 13:11. Basahin natin. When I was a child, ano po sa Tagalog ang child? Okay. Ano ang karakteristik ng child? I spake as a child. Anong karakteristik ng child? Di ba? Spake as a child. Mommy, daddy. Imagine nyo man ni Tito Ray kasi pelang agsao. Wala na, Tito Ray. Problema na ang mundo. Baliktad na ang gravity. Di ba? But I spake as a child. What else? I understood. That is mine. As a child. I thought as a child. But when I became a man, pwede kang maging men na hindi naman nabago ito. Ang maganda, yung naging men ka, pero yung mind ang nagbago. Kasi sabi niya, when I became a man, I put away childish things. Ano yung pinut away na childish things niya? Kasama doon ang pag-iisip. That's why when it comes to the mind, what is important is maturity. And when we talk about biblical maturity, sinusukat po ang biblical maturity sa lalim ng kaalaman mo at lifestyle mo according sa will of God. Ilan na sa buhay mo ang conformed sa will of God? Halimbawa, 3 beses ka dapat mag-church. Ilang beses ka na nag-church? 3 beses ka dapat. Alam mo yung 3 beses? At least. Hindi yan at most. At least. Will of God na nasa Sunday morning ka. Will of God na nasa Sunday afternoon ka. At will of God na present ka ng Miyerkules. Kaninong kalooban ang nasusunod mo? Yan ang maturity sa Biblia. Na natutunan mo nang mapagbigyan ang kagustuhan ng Diyos at hindi lang yung sarili mong kagustuhan. Yan ang biblical maturity. It's about the will of God. Hello? Kaya ngayon, ang mundo mga kapatid, di ba? Maraming aspect ito, will of God. Pwede kong talakayin ang napakadami rito mga kapatid. Pero, ang ibig sabihin ngayon yan, na yung will of God, saan ba natin matatagpuan yung will of God? Saan? Saan natin matatagpuan yung will of God? Dito sa Bible. Anong ginagawa ni pastor pag nagpipreach ng Bible sa inyo? Tinuturo ang will of God. Sabi, mga kapatid, ito po ang kalooban ng Diyos. Ito. Ikaw naman, kinig ka ng kinig. Ilan na ang ginagawa mo? Yan ang maturity. Kung hanggang ngayon, mga kapatid, ay hindi ka pa nag-step up na sundin at i-conform ang buhay mo sa will of God, anong nangyayari? The world is still in control of your life. Alam niyo yung salitang conform, it means to be pressed into a mold. Anong gagawin ng mundo sa'yo? Gagawin kang salamin. We should not be a mirror of the world na pag tinignan ka, worldly ang makita sa'yo. Pag pinakinggan ka, worldly ang naririnig sa'yo. Na pag inamoy ka, worldly ang amoy mo. Dapat pag tinignan ka,
inamoy ka, pinakinggan ka, will of God na ang nakikita sa'yo. Will of God, hindi worldliness. The world must not be our standard. Kaya malawanag be not conformed to this world. Huwag po nating gawin na ang mundo ang standard natin. Kundi ang standard natin, salita ng Diyos. Will of God. Kaya po, pag bumili kayo ng damit, huwag niyong tinitignan lang yung catalog. Dapat nagre-refer kayo sa will of God. Wala namang masama na maganda yung damit mo. Pero dapat naka-refer sa will of God. Aba, kung ikaw ay babae, nagsuot ka ng miniskirt, will of God ba yun? Ikaw ay lalaki, may hikaw ka, will of God ba? Hello? That's why will of God ang umiral sa buhay ng Kristiyano. Amen po ba? At hindi yan overnight. To some of us, hindi overnight. Unti-unti. Pero ang mahalaga, you're on your way to transformation. Hindi yung habang tumatagal ang nakakalungkot, ang dami sa inyo, lumaki sa church, habang bumarbaro, bumalbalasan kayo, magiging worldly kayo. Grabe. Save ba kayo? Ha? Save ba kayo? Ba't ganyan? Habang nagbibinata kayo, nagdadalaga, nagiging worldly kayo. Oh. Save kayo hindi. Baka hindi kayo save. Oh. Kasi kung save kayo, talagang ang puso mo, mababago And you will renew your mind. You will be transformed. Oh. Amen po ba? Kaya wala kang, eto alam nyo, listen, when your mind is renewed, wala na sa'yo yung, this is my life. Anong this is my life? Wala ka ng this is my life. This is now the life of Jesus ko naman. This is my life. Ang renewed mind, wala na pong this is my life. Galing tayo sa ganong mentalidad. Buhay ko to, di ba? Minsan mga young people, ganun Wala kang pakialam sa akin, this is my life. Wala kang this is my life kung save ka. Kung na-save ka na, this is now the life of Jesus in me. Anong sabi ng Philippians 1:21? Tingnan nyo. Ano sabi po? For to me to live is myself. Hindi. Christ. And to die is gain. Galatians 2:20. I am crucified with Christ. Do you know what is crucified? That symbolizes death. I am dead. Wala na akong sariling plano sa buhay ko. I'm dead. Yet I live. Ganyan po ang ibig sabihin ng Christian life. Hindi yung pupunta ka sa Panginoon, plano ko to, gusto ko to. Wala nang ganun. Mag-aaway kayo sa Panginoon pag ganyan. Are you with me? Oh, I am crucified with Christ, nevertheless I live. Yet not I. Kaya wala na pong this is my life. Anong this is my life? My life. Hindi mo na life yan. Kung unsaved ka, sige, go ahead. Kahit maghapon kang sabihin yan, unsaved ka Anong pakialam ng Diyos sa'yo? Unsaved ka. Pero kung saved ka na, hindi na this is my life. Christ liveth in me. And the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave Himself for me. Amen po ba? Kaya ngayon, when you begin to renew your mind na hindi na yung this is my life, kundi this is the life of Christ in me. Anong gagawin mo ngayon? You will get rid. Not get rid. May mga tatanggalin ka na sa buhay mo. Halimbawa, you will get rid of music that glorifies sin. Alam nyo ang gagawin nyo? Pag totoo to huwag kayong
Wag kayo, hangko mga agawid kayo, nakigtut kay lakanyak. Sana wag ganon. In-emphasize ko lang, I had to speak that way. I need to emphasize kasi ang iba sa inyo, hindi na kayo nadadala sa salita eh. Kailangan na yatang sigawan. Pero yung iba, hindi naman kailangan sigawan. Kausap lang, di ba? Kaya parang nag-uusap-usap lang tayo na may konting highlight at emphasis. Pero listen to me. Sana po, pag na-convict kayo ngayon, baka meron pa rin sa inyo ang pinapatugtog nyo sa sasakyan nyo, worldly song. Alam ng Diyos yan. Alam ng Diyos yan. Walang nagsusumbong sa akin, pero kasama lang sa outline ko. Oh. See? Anong gagawin mo dyan? Get rid. Cellphone. Baka hanggang ngayon sa cellphone mo, worldly music ang nandyan. Sa bahay, anong pinapatugtog? Huwag niyong sabing immune kayo. Walang immune. Part yan. Ang ginagawa mo, inaalis mo nga ang makamundo sa buhay mo eh. Hindi mo wine-welcome ang makamundo sa buhay mo. Parents, listen to me. Anong ituturo natin sa mga anak? Kung nagpatugtog kayo ng worldly music sa bahay nyo, sa sasakyan nyo, tas kumakanta sila ng choir dito. Mga anak, please remind your parents, Dad, worldly music yan. Mami, worldly music yan. Alam mo, pag sinabi ng anak mo yan sa'yo, malusaw ka dapat sa hiya. Kasi ikaw yung dapat modelo, pasimuno ka sa makamundo. Oh. Hello? Ano pa ang dapat i-get rid of natin? Social media that feeds envy or lust. Grabe ang addiction ng social media. Kahapon may mga nakausap ako mga bata. Sabi ko, challenge ko kayo, kako. 1 week na wala kayong cellphone. Tinanong ko yung isa, kaya mo? Hindi daw. Kasi pag wala daw siyang cellphone ng 1 week, madidepress. Biruin mo yan. Addicted ka na. Kako. Alam mo, kailangang baguhin mo yung sistema mo. Kung para kang, alam nyo dito, nung nasa Europe kami, sabi ko kay Kevin, kolektahin mo ang cellphone ng lahat ng mga estudyante. Kung gusto nilang makicommunicate sa magulang, sa mga lalaki kay Kevin, sa mga babae kay Cristel. Oh, aba, itong mga Bible student, 2 gabi pa lang, feeling daw nila, para na daw silang mamamatay. Biruin mo yan. Baguhin niyo yung sistema niyo. Naging dependent na kayo sa cellphone. Kung ang buhay mo parang hindi na kompleto na walang cellphone, idol na ang tawag dyan, idolatry. Hello? Ano pa ang dapat i-get rid of natin sa buhay natin? Friendships that dull your faith. Alam nyo, pag ikaw ay na-save, ang kailangan mo, new environment. Your Christian life cannot thrive in a worldly environment. Sapat na yung araw-araw, unsaved ang mga classmates mo, kasama mo sa trabaho. Tapos hindi ka pa makiki-fellowship sa mga Kristiyano. Kakaasip lang, di kita care group leader nga suksukunan da ka. Tapos ikaw naman tong pakipot. Samantalang ikaw dapat ang inilalapit mo ang sarili mo sa fellowship ng mga believers. Kami na ang gumagawa ng paraan at tulay para lumapit ka. Etong ikaw, lumalayo ang loob. Tunungad, lamauma kamking ka.
Naimbaglangan ng kakabsat, tadakkel ti parabor ti apo ka, digiti care group leaders. Uri kastangan nyo pampansin ng kat, reach out, dalata ka, dagayo. Oh, reach out kay mo't lang, care group leaders. Baghamot nga si Kadijay, sa bali a care group leader. Pero nagre-reach out pa rin. Text ng text, magsusumbong sa akin, Pastor, si sister ganito, text ako ng text, na hindi man lang nagre-reply. Nagsisin. Pag tinatawagan ko, ayaw sumagot. Ano ka? Ay, pambihira. Alam mo, minsan ina-advise ko, pabayaan mo na yan, tita. Humanap ka na lang ng pangit at ibigin mong tunay. Pero alam niyo, kapatid, pag talagang seryoso kang Kristiyano, malayo na yung loob mo sa mga tao na silang dahilan na linalayo ka sa Diyos. Hahanap ka ng bagong environment. Christians ang magiging friends mo ngayon. That's true. That's a part of renewing of the mind. Kasanong agro ka, no purong tumot pelala, senggot ka kadwam. Alala ko na naman si Aldrich. Oh. First time niyang mag-attend sa Australia, long hair. Sabi ko sa isip-isip ko, may pag-asa kayang mag-grow tong taong to. Mukhang hindi naman yata pananampalataya ang pahahabain nito, kundi buhok ang pinapahaba. Pero alam nyo, ang kwento ni Aldrich, testimony niya, there came a point in his life na talagang ramdam niya na ang pagtawag ng Diyos sa kanya to have a relationship with Him. And do you know, even as an unsaved, he prayed and he said, God, mahihirapan akong makalapit sa iyo unless bigyan mo ako ng kaibigan na siyang tutulong sa akin na makalapit sa iyo. The following day, tineksan siya ni Nelson, Bro, may pupuntahan ka ba sa Sunday? Invite kita sa church namin. Sabi ni Aldrich, Lord, mukhang ito yung sagot mo. That Sunday, for the first time, Aldrich attended the church. Anong nakita niya, na-observe niya? Live stream. Na-discourage? Hindi. Bakit? He found a new environment. Hanggang sa nakilala niya ng Panginoon ng totoo, nagpagupit. Aba, tuwang-tuwa ako nung sinabi kong ganyan. Let's welcome our brethren in Australia. Pambira, pinakita sa video. Sino yan ka ako? Si Aldrich. Bagong mukha. Bagong pag-asa. New society. Di ba? Binago. Yan ang power of the gospel, kapatid. Babaguhin ka, pero mahihirapan ka kung wala kang kasamang mga Kristiyano. Anong buhay ni Aldrich? Gabi-gabi, naglalasing. Sabi niya nga yung misis niya, nandito sa Sarat noon, si Erma, habang nasa Australia si Aldrich. Diba? Ito yung old life niya, lasing kagabi-gabi. Siyempre itong si Erma, hindi matutulog hanggat hindi niya alam na si Aldrich nakauwi na doon sa bahay. Tawag ng tawag. Sabi nga ni Aldrich, nairason kun sa amin ng pastor. Naibagak aming nga rasonan. No api nga jakpay nakaawid. Parparbango, away yan. Sabi niya, pag kami naglalasing, wala naman For ano lang saya-saya lang, katuwaan lang, relaxation lang. Pero after nun, pastor, ang bigat-bigat sa pakiramdam. Sakit sa ulo. Gigising ka ng following day. Mabigat ang pakiramdam. Papasok ka pa rin sa trabaho kahit ikaw may hangover. Pero pagdating ng gabi, hahanap na naman ako ng kainuman. Lasing yan kagabi-gabi. Di pa ba kayo nagsasaw sa kanyang buhay? Ay, wala pala dito yan. Yung mga nanonood. Mga nanonood. Di pa ba kayo nagsasaw sa kanyang buhay? Di ba? Pero binago na siya ng Panginoon. Power of the gospel, na-save. Hindi lang po siya naligtas, binago siya ng Ebanghelyo sa tulong ng mga kapatiran. Kaya kayo na mga new believers, mag-respond naman kayo pag nire-reach out kayo ng mga care group leaders.
Ngayon, care group leaders, naunawaan nyo na yung ibig kong sabihin. Hindi lang kayo coordinator ng attendance. Nire-reach out nyo ang bawat isa para lumago. Ganyan ang ministry, hindi palakihan ng attendance, pagpapalaki sa mga nag-a-attend. Amen po ba? Oh. Kaya, get rid of friendships that dull your faith. No, di kita barkadam kat aw-awisan na kat inom, panawanan nga iwasam ida. Kat no kuna daging kaapay, di mo kayaton bro. Kasta talaga, maninibago ang lahat. Pero mas maganda ngayon tong takbo ng buhay mo kaysa kung maging alipin ka pa rin doon. Hanggang habang buhay, ganun ka na lang. Lasing ko. Uuwi ka ng bahay. Lasing. Di ba? Pero hayaan mong manibago sila. Pati ikaw manibago. Pero mas maganda na yung magiging takbo ng buhay mo sa Panginoon. Ano pang i-get rid of natin? Lifestyle habits that dishonor God. Number 5, useless conversations that only lead to marami yan. Di ko na i-explain lahat. But to put it in one word, our way of life must be transformed. So, let me summarize the maturity thing. Anong magyayari po? Unti-unti, nalalaman mo ang kalooban ng Diyos at unti-unti, ino-conform mo ang buhay mo sa kalooban ng Diyos. Hindi sa kagustuhan mo. Hindi sa kagustuhan ng kaibigan mo, kundi sa kalooban ng Diyos. Yan ang maturity. Amen po ba? Okay, number 3. Ang pangatlo ay verse number 3. Anong sabi po? For I say, everybody, let us read together, go. For I say, through the grace given unto me, to every man that is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly, according as God hath dealt to every man the measure of faith. Ito, church, mga kapatid, mga ka-member sa HBBC, ang pangatlo na ating tutunan, humility. Humility. Alisin natin ang mentality na I am better than you. Alam mo kasi, ang mundo, tuturuan ka ng art, magpa-importante ka para pansinin ka. Kailangan late ka para ikaw ang bida. Yan ang mundo. Di ba? Baka siguro yung iba sa inyo nagpapalate para maging bida, no? Kasi yan ang turo ng mundo. I read a book. That is a part of teaching people how to be important in the group. Magpa-late ka para mukhang bida ka. Kaya tignan nyo, pag nagmi-meeting yung mga president, nagpapalate yan si Donald Trump. Bakit? Para siya yung bida. Si Vladimir Putin, nagpapalate yan. Nandun ang lahat ng mga presidente at prime minister. Siya yung last. Bakit? Bida. That's the world mentality. That's ego. That's pride. This church, no pride. Walang pabida. Kahit pa sino kayo, huwag kayong magpa-late. Dapat maaga kayo. Wala dapat yung mindset na, I am better than you. Hindi. Dapat ang mindset nyo, I am blessed to serve you. Hindi ba? I am blessed to serve you. Alam mo, salamat sa Panginoon, pinagpala niya ako. Ano ngayon? Pinagpala ka. Yan bang rason mo para maging hambog? Para maging proud? Pinagpala ka para maging pagpapala. There must be no self-exaltation in our church. Amen po ba? Hindi tayo nagpapaligsahan dito at nagpapagalingan. Ito. God did not give you talents. Talentado kayo? Hindi ka binigyan ng talents, treasure, and title para maging mayabang ka.
Binigay sa'yo yan para maipaglingkod mo sa katawan ni Kristo. May talent ka nga, may treasure ka, may title ka. Paano mo napalakas ang church? Nagpapalakas ka ba sa church? Ikaw yung may title sa mundo. Hello? Ikaw yung may treasure, ang ganda ng sweldo mo. Ikaw yung may talent. Nakakapagpalakas ka ba? Parang yabang lang naman yata ang laman sa atin. Walang servant's heart, walang humility. Mga kapatid, i-correct natin yan. Sapagkat pag hindi natin yan itinuwid sa puso natin, walang patutunguhan ng Christian life natin. Ilagay mo nga yan, yung point na. Oh, basahin natin lahat. Go. God did not give you talents, treasure, and titles so you can boast about them. Ikaw nga yung dapat na nahihiya na ikaw yung may talent, hindi ka naman nagsisilbi. May title ka nga, hindi ka naman nagpapagamit. Nahihiya ka dapat sa Panginoon. Sabi mo, Lord, grabe. Tama eh. Pero kung ang umiikot sa utak mo, secular, katulad nung sinabi ko nga, kailangan magpalit ka para bida. Puno ka ng ego. Ay talaga, kahit anong sabihin ko sa hindi tayo magkakaintindihan. Malayo, hindi tayo magkakasalubong. Ibang pinanggagalingan mong planeta. Biblia to, kapatid. God did not give you that to boast them. He gave you that to serve the body of Christ. To strengthen the body of Christ. What is the body of Christ? The church. Kaya ito pang maganda. Tingnan mo ha. O halimbawa, talentado ka. Okay? O nakapagbigay ka ng malaki. Kasi pwede magyari yan, di ba? Nakapagbigay 500,000. Tinignan mo yung giving mo ng buong taon, 1 million. Hindi mo yun ipagyayabang. Anong sasabihin mo? Itong sasabihin mo. Luke chapter 17. Ito. Oh, basahin natin, go. So likewise, ye, when ye shall have done all those things which are commanded you, say, we are unprofitable servants. We have done that which was our duty to do. Walang yabang. Kahit pa sabihin ko, itong kapatid na to nagbigay ng 1 million, mas mahihiya pa nga iyon eh. Pastor naman, in-announce pa. Si kapatid na ganito, praise the Lord, nagbigay ng 1 lechon. Si pastor, in-announce pa, wag na lang dapat. Humble yun eh. Hindi yung ikaw yung nagbigay ng malaki, inaabangan mo, kailan kaya i-announce ni pastor? Hello? Ang liwanag oh. Kahit malaki pa ang naibigay mo, kahit malaki pa ang nai-contribute mo, pag sinabi, wow, anong isasagot mo? I am just an unprofitable servant. Wala po sa akin yun, duty ko lang yun sa Panginoon. Nararapat lang na ipagkaloob ko sa Panginoon iyon. Ito po yung sinasabi natin na, I take the joy. God gets the glory. Sa akin lang, masaya ako na nagamit. Masaya na, ginamit ng Panginoon sa ganyang bagay. Yun lang sa akin. Joy lang. Joy to serve. Happy to serve. Sabihin nga natin yan, go. Happy. Oo. The glory must belong to God. Kita niyo? Habang pinipreach ko to, sana po kung puno pa tayo ng self, maburak ka itang abigat. Uri na bayag ka, Kristiyano, no hanga na burak deta kang kakakapsat. Isot lapad tibiyag mo deta nga banag. Number 4. Paano yan? 10 points to, mga kapatid. Mag-aalas 11 na. Okay. Alam nyo na naman ang sasabihin ko after nito, ano? Ano sasabihin ko? Next time. Okay, verse number 4 and 5. Verse 4 and 5. For as we have many members in one body, and all members have not the same office. Is that clear? Isang katawan,
maraming mga miyembro. The church is a body. Every believer has a part. And every part has a function. Adu tayo nga agpayso. Ngam numan manulat ag serserbi haang nga healthy. The beauty of a church is not only in its numbers. It is seeing every member doing his part for the body of Christ. That is why number 4 is ministry. Number 1, sanctity. Number 2, maturity. 3rd, humility. 4th, ministry. Ang uso sa HBBC na tanong ay ito, ano ang ministry mo? Ano ang ministry mo? Let us grow from a prayer. Lord, bless me. Would you like to be blessed? Ang dapat prayer mo ngayon, Lord, use me. Hindi lang dapat, Lord, bless me. Lord, use me. May 4 na gusto kong isulat nyo. Gusto nyo bang magkaroon ng ministry? Hindi ko dapat tinatanong yun eh. Pero sige, tanungin ko pa rin. Would you like to have a ministry? 4 na bagay. Sulat nyo to. Letter A, kailangan ng willingness. Willingness. Ang ibig sabihin ng willingness, eager and ready to serve. Hindi ka dapat maglilingkod dahil napipilitan ka. Ang paglilingkod ay hindi dapat napipilitan. Dapat willingness. Minsan mahirap at kailangang ipilit mo pero hindi ka napipilitan. Kung bakit pinipilit mo pa rin maglingkod? Dahil may willingness kang maglingkod. Hindi dahil pinilit ka o pinwersa ka. Serving is not a burden. Ba't mo pipilitin sa sarili mo? Serving is not a burden. It's a blessing. Do you treat serving as a blessing or a burden? Blessing or burden? It's a blessing. Okay, pangalawa. Ito na. Hindi lang willingness ang kailangan natin sa ministry. Available. Marami ang willing. Mula pa noon hanggang ngayon, willing. Pero mula noon hanggang ngayon, wala pa ring ministry. Bakit? Hindi available. Kayo nga ang sumagot sa ganitong reason. Kayo nga, itong sasabihin ko, mahirap kong ma-process sa isip ko to eh. Eto, willing ako, pero busy ako. Kayo nga, explain nyo nga. Willing ako, pero busy ako. Sige nga, may mangyayari ba pag ganon? May mangyayari ba? Kristiyano, mga members, church, may mangyayari po ba kung ganon? Willing ako, pero busy ako. Anong gagawin mo ngayon? Wala, pastor, hanggang doon na lang. Alam mo, ihalin tulad kita sa ganito. Gusto kong kumain, pero ayaw kong nguyain. Kaya't kutbangan, ng jacket agal-galan. Kasi ba, agsidaka ko mati karnit nuang. Ano tayo pangawag na bigan di jayan? Sinanglaw. Nagimas ka. Kaya't kutbangan, ng jacket agal-gal. Huwag ka nang kumain. Ganyan ka eh. Puro ka willing. Pero hindi mo inaayos ang buhay mo para maging available. Alam nyo, listen. The enemy
may not make you bad. Are you bad? No. But He will make you busy. Dapat kasi ikaw, di ka mo't lang amin mo't agbalaw mo't tabiyag mon. Kunam kumamot na nagat gore ka, tanggapak nga tanggap ti responsibilidad. Samantalang di pa nagserbik ti Apo ti dapat wayaak. Alam mo kapatid, kasi ganito, nanggagaling ka sa maling pananaw. Ang pananaw ng karamihan, the church was added to my life. I have a family, I have a job, the church was added. Yan bang nasa Bible? No. Ang nasa Bible, you were added to the church. Hindi ikaw, ham mo nga iyip-ipit ti church na schedule mo. Ham mo nga iyip-ipit. Ti Apo ti dapat mangibaga ti schedule mo. Because the Lord did not add that church to your life. He added you to the church. Kaya kung anong nire-require ng Diyos, wag church ang mag-adjust. Ikaw ang mag-adjust. And you know what you need to do when you go home, folks? Adjust your schedules. Mahirap. Talaga, ano magagawa natin? Mahirap nga. Pero hanggang mahirap ba? Hanggang mahirap lang ba? Why don't you adjust your schedules? Amen po? When you love the Lord, you will make time, not excuses. Ito, mas masakit tong tatanungin ko sa inyo. Hindi issue kung gaano ka kabisi. Ang tanong, sino ang dahilan ng pagiging busy mo? Ulitin ko yan. Hindi po issue ang pagiging busy. Ang tanong, sino ang dahilan ng pagiging busy mo? Masasabi ba natin na Panginoon ang dahilan ng pagiging busy ko? Hello? Oh. Number 3. Pangatlo, naisulat nyo po, ministry ang pinag-uusapan. Ano yung una? Okay. Check mo yan kung okay na sa'yo. Number 2, available. Oh. Huwag mo munang i-check yan kung hindi mo pa naayos ang buhay mo. Yan ang ayusin mo ngayon. Oh, number 3, Pastor, yung available pa lang, hirap na ako, magna-number 3 ka pa. Sige na, number 3, committed. Committed. Willingness and availability are good. But without commitment, you cannot last. You cannot last. Pang good starter ka lang. Di ba? And you know, the ministry is not about how you start. It's how you stay. How you remain steadfast. Kasi alam naman natin talagang, itong punto ko, every one of us, may mga dahilan para hindi makapag-serve. Alam mo, ito lang isipin nyo ha, marami tayong mga members na yung dahilan nila kung bakit hindi makapag-serve, ganun din sa'yo. Pero siya nakakapag-serve, ikaw hindi. Talaga bang problema yung dahilan? Commitment nagkakatalo. Commitment, mga kapatid. Amen po ba? Ibig sabihin, you do not only serve when it is convenient. Halos walang oras ng paglilingkod sa Panginoon, madali Pero ano ang nagpupus sa'yo lagi? Commitment. Ang iba sa atin, pag medyo humirap na, kung ano-anong dahilan na natin, wala tayong commitment. Commitment will push you to keep serving God, even in spite of many trials in life. Number 4, last. Buhay pa po kayo? Okay, pandarang deter ko nang kat bubarbarak dito yun Puyat pa tayo sa lagay na to, mga kapatid Puyat pa. Okay? Ano yung number 1 ulit? Willingness. Number 2? Number 3? Pang-4, sulat nyo, ministry to. Kailangan to pag magmi-ministry ka, teachable.
Hindi ka lang dapat willing mag-serve. Dapat willing kang turuan. What does that mean? Ilagay mo to. Ilagay mo yung next part. I want everyone to read this part. Next part. Next part. Ayan, everybody read. Learn to serve. Hindi lang dapat willing ka mag-serve. Pastor, available ako. Okay, ngayon, turuan kita paano mag-serve. Di, Pastor, ako alam ko na. Di, turuan kita paano mag-serve. Matagal na ako. Turuan kita paano mag-serve. Baka yung alam mo, obsolete. Bagong sistema to. Bakit? Ibang setup ng ministry. Lumaki eh. Hindi bara-bara system ang ating leadership dito. May kaayusan. Kaya matuto ka sa tamang paglilingkod. Hindi sa gusto mo. Huwag ka na maglingkod kung sarili mong gusto. Pastor, willing ako. Good. Available na ako. Good. At may commitment na ako. Good. O ngayon, turuan kita. Paano, Pastor? Mag-send ka lagi ng realization. Realization. Ayaw mo? Sige, Pastor. Magsasubmit ako. O hindi ka nag-submit. Sis, Brad, Tito, Tita, yung realization mo. O sige, Pastor. Bakit? After ba ako sa realization mo lang? Ang realization para sa'yo yan, hindi para sa akin eh. Para sa'yo yan eh. Ngayon, ang sa akin naman bilang leader, tuturuan kita maging consistent. Paano kita ititrain maging consistent? Kasi marami sa atin, hindi consistent. Kaya pag binigyan kita ng ministry, hindi ka magiging consistent. Kaya I need to train you to be consistent. Buhay pa ba? Oh. You see that? The greatest servants are always learners. Many want to be in the ministry, but few are willing to be mentored. Yung mga tao na pag kinorek mo na pupundi, di ba? Hindi ka dapat ganun. Pag kinorek ka, hindi rejection. Alam mo kung feeling mo rejection, you are only speaking about what's inside of you. Kasi ang pastor, pag nag-correct, hindi to reject you eh. To correct you eh. Kaya feeling mo rejected ka, that's what's inside of you. Are you listening? Oh, tata. Agbalaw ka, nuhan nakakayat nga korektaran ni pastoren, baka naumaking ka. Kaya hanggat kinokorek pa kayo ni pastor, magpasalamat kayo. Nagkikir pa rin siya sa dami. Nung Friday night, may mga absent. Anong ginawa ko? Pinorward ko sa abroad, dito. Daniel, ito mo man yung video. Hindi ko nakita yung mga members na yan. Forward. Panoorin mo to ha. Panoorin mo to. Panoorin mo to. Magbigay ka ng realization sa akin mamaya. Si Ti Apo. Dili mga finorward dak, may sa pelat nag-respond. Anong gagawin ko? Ang daling mag-train ng tao, di ba? Ang dali, di ba? Sanaltek ka eh. Pero, sige. Tsaga. Tsaga. Ganun talaga. See that? Buti na lang may Panginoon tayo. Buti na lang may grace ang Panginoon sa puso natin. New grace para magtyaga sa tao. A teachable heart will grow, will improve, and will be trusted with greater service. Diba? O yung orkestra natin, kumukunti. Bakit? Maraming nadisiplinahan. Huwag kayong magchichismis pag may mga dinidisiplinahan po ako, ha? Pag ang tao na disiplinahan, hindi yan pinagchichismisan. Pinapanalangin sila. Okay? So as I conclude, when you go home, uwi na ba kayo? When you go home, ask yourself, where am I serving in my church? Am I available or just willing? Am I faithful to what I have started? And number 4, am I growing by being teachable?
Nakakatuwa. Kahit itong mga matatanda, kahit matanda na, turo ni Ma'am Kay yan sa mga boses. Di ba, mga oldies? Kaya nyo pa? Wala na, wala na yata. Kaya nyo pa? Amen? Let me end with this. Lagay mo sa screen para mabasa nating lahat. Everybody read. Let us not only fill chairs, let us fulfill our calling. Kahit yan lang ang maiwan sa inyo na quotation, okay na ako. Let us not only fill chairs, let us fulfill our calling. Wag lang po tayo nagpupuno ng upuan. Gampanan natin ang kalooban ng Diyos sa ating mga buhay. Parents, I need your help. Let's work together. Kausapin ang mga anak. Patungkol sa worldliness, patungkol sa godliness, patungkol sa pagmiministeryo. And let us serve God together. Amen? Alam niyo po, ang HBBC, around 600 active members. Active members. Praise God for that. But you know, in the coming 2 or 3 years, I am seeing, by the grace of, if this continues, pag itong momentum na ito nagtuloy, aabot na po tayo ng 1,000. Mangyayari po yan by the grace of God. But we don't go for 1,000 just for 1,000. We just keep doing what we are doing. God will give the increase. Just plant and water and God will give the increase. Amen po ba? Can I see you this afternoon in Batak? May sasakyan kayo, hindi malayo pag may sasakyan kayo. I'll see you all in Batak. Amen? Okay? Ready na ba yung candidate for baptism natin? Go ahead. Magbihisin muna at kumustahin muna natin ang mga churches natin. Namiss ko kayo, kaya pambira. Lumagpas tayo ng 11 o'clock. Okay? Magsulat na kayo ng realizations ninyo. Kumustahin natin ang Lawag. Lawag, kumusta kayo dyan? Amen. Okay. Pasukin, kumusta naman kayo dyan? Amen. Claveria, kumusta naman kayo dyan? Amen. Okay. Lasam, kumusta kayo dyan, Lasam? Magko-closing si Pastor Dennis. Pastor Dennis, will you close us in prayer mamaya, ha? Amen. Apari. Praise the Lord. Okay. Tingras. Okay. Tugigaraw. Buhay pa kayo dyan? Tugigaraw? Amen. Abroad, Singapore. Uy, 4 sila sa Singapore ngayon, ha? Amen. Okay. California. Buhay pa kayo. Amen. Hawaii. Ayan si Tita Annalie, sabi niya, I hope to catch the service on time. On time ka, di ba? On time. Nandito yung mga ka-berks mo. Faithful na siya. Talagang na-revive. Hong Kong, buhay pa ba kayo? Amen. Okay. Let's sing, I have been blessed. Come on. I have been blessed. When He moves among us, all that He does, all of His mercy and all of His love, with the pen of a writer, could write every day. Even this world could never contain. I have been blessed. Amen. Second now. Warmth in the winter, flowers that spring, laughter of summer, the changing of leaves, food on my table, and a good place to sleep, clothes on my back, and shoes on my feet. I have been blessed. Chorus now.
Precious are His thoughts of you and me. No way I could count them. There's not enough time. So I just thank Him for being so kind. God has been good, so good. I have been blessed. 5:30 ng madaling araw sa Saudi. Tama ba, Sister Kathy? Akuin na pala, hindi na Gardaya. Alas 6 na. Okay, we're glad to see you there. Ayan. Magiging key person natin ng Saudi Arabia. Second, arms that can raise, a voice that can talk, hands that can touch, legs that can walk, ears that can listen, eyes that can see. Oh, I've got to praise Him as long as I breathe. I have been blessed. Father and Mother. Father and Mother, nurtured and raised, sisters and brothers, memories made, our pastor to lead us, the altar to pray, stripes that can heal, the blood that will save. I have been blessed. I have been blessed, but so good to me. Precious are His thoughts of you and me. No way I could count them. There's not enough time. So I just thank Him for being so kind. God has been good, so good. I have been blessed. Sing the last God has been good. God has been good, so good. I have been blessed. Okay, please be seated. But sa mga other churches natin, if you pastors, if you'd like to meet and discuss something with the members, go ahead.